Praise the Lord! Misa po palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang supersigad. Ngunit bawat ang pinagbutan sa magpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayang sus and of all honor, dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapayang sus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salbidan Persigad, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Nina Kumahon Albidan Persigad, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan. Persigad, sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa banal na gawain ito, dito po tumubo yung ating mga pananampalataya. Persigad, at sa ating pagpapatuloy, tayo pinagaling sa ating malubhang mga karamdaman, dilutas ating mabigat ng problema. Sa mga oras to, tayo binibiyayaan at kinakahabagan, pinagpapala na ng ating pinakamamalapayang Persigad. At narin din po maminamahal, nagpapaabot din tayo ng magandang hapon na po through the whole family of Almeida Children, Persigad, sa lahat at sa buong pamilya ng ating beloved Almeida Children, Persigad. Persigad, sa kanilang mga kapwa-upuhan na maminamahal, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapiling, mga kasama sa mga oras to, ating mga beloved elders, Persigad, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Order Bichiko Bubunyir, at katuwang kanyang mahal na ating beloved Sir Divine Yim, Persigad, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal din po, maminamahal ng ating ginagamit sa dulang ng ating lapis, Persigad, sa kanyang banal na ubasan, maminamahal na help to church, Persigad, sa mga beloved choir, maminamahal sa lahat po mga beloved instrumentalist, Persigad, maging sa lahat ng ating mga kapatiran datihan man baguhan, Persigad, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayang Persigad, maging sa lahat ng naabot na ang nakakarinig na tinong sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating malapit, Persigad, maging sa lahat maminamahal nang nakantabay po sa ating live webcast, Persigad, especially sa mga baguhan po sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, maminamahal, nakapanood po ng ating gawain. Dito po kayo nanonood sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Persigad, magandang oras po sa inyo, at muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayang Persigad. At narito tayo muli sa pagsasagawa ng pananambahan ng ating pinakamamalapayang Diyos, Persigad, yung panagawain maminamahal, na muli niyo pong masasaksihan maminamahal, mga pag-awitan po ng mga masayang awitin sa ating pinakamamalapayang Diyos, Persigad, at mga mulumanay na awitin sa bagay na yan sa ating pagpupuri maminamahal, ay ating pong inibitahan ng pinakamawari sa presensya ng ating pinakamamalapayang Diyos, ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya sa ating pinakamamalapayang Diyos, Persigad. As nagpapatuloy magawain, masaksin nyo rin po maminamahal, mga pinagpalang mapipili po na maghahayag ng kanilang mga buhay pagtotoo kung paano po kumilos ang ating malapit sa kanilang buhay, na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas ng bigat ng problema, at sa mga oras sila pinagpapala ng ating pinakamamalapayang Diyos sa portion po ng pagpapatotoo. Diyan nyo po maririnig yan. Persigad, at sa papatuloy malagawain maminamahal, na rin din po maminamahal, masaksin nyo rin po, Persigad, ang pinagpalang mga awit, maminamahal, sa pupunan po nating beloved Finest Choir, na muli nating dadamahin ang pinakamnabis sa balang presensya ng ating pinakamalapayang Persigad. Sa papatuloy magawain, na rin din po, masaksin nyo rin po ang mga minamahal pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakaloob natin ng ating sampumbagi, handog, Persigad, na dito tayo pinagpapalan ng ating malapayang Persigad, ang triple blessing, lalo dito ang papalang spiritual, sa portion po ng pagpapaliwanag po sa bibigay, dyan nyo po maririnig yan, Persigad. Sa pagpatuloy magawain maminamahal, ang huli, ang pangangaran ba ng salita ng ating pinakamamalapayang Persigad. Sabi nga ng bang lingkod, kung tayo literally kumakain ng pagkain, nakapagpapabusog, nakapagpapalakas ng ating physical ng pangangatawan, kinakailangan din po maminamahal, ay kumain din po tayo ng salita ng Diyos. Persigad, yung pagkain salita ng Diyos maminamahal, yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating chapel maminamahal, hindi dito sa ating bahay-sambahan maminamahal, maging sa lahat, Persigad, ng ating kanya-kanyang mga tahanan maminamahal, dala-dala po natin maminamahal yung banal na salita, at maminamahal pinag-uutos ng ating pinakamamalapayang Diyos, yun po yung pagkain spiritual, Persigad. At na rin maminamahal, sabi pa ng ating pinakamamalapayang Diyos, na wag daw natin pabayan ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling pa, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't nila ng mamalas na malapit ng araw, Persigad, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Persigad. Tayo mapalad sa lahat, mga mapalad, maminamahal, dahil ating mga kabaligiran na rin ang mga kaguluhan, Persigad, ang mga sigalot, maminamahal, na talagang
nag-uumpisa na, praise God, ngunit maminamahal ang ating kinatatayuan lugar, maminamahal ay mapayapa tayo, praise God. Talagang na rin ang protection lagi ng ating pinakamalapayang Sus na lagi tayong kinakahabagan, pinag-iingatan ng ating pinakamalapayang Sus, praise God. Maging sa iba't ibang dako dito sa Pilipinas, maminamahal na laganap po yung sunog, praise God. Ngunit maminamahal sa ating lugar na ito, talaga na rin ang protection lagi ng ating malapayang Sus dahil laging sumasa atin at kasama natin ang pinakamalapayang Sus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapayang Sus, praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, hindi ko po masyadong kapabahan ang ating pag-MC, maminamahal, tayo po mag-umpisa na sa pagsasagawa ng pananambahan ng ating malapayang Sus, praise God, upang tayo maminamahal ay kung paano ito ginabayan at pinatubayan, nakarating tayo dito sa kanyang banal na gawain, praise God, maging sa lahat ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng pananambahan sa Moros, sila rin po'y pag-iingatan ng ating malapayang Sus. Magbukas muna tayo ng isang time team na pananalangin sa ating pinakamalapayang. Ang iba, praise God, ay lumuhod, maminamahal, tumayo, maminamahal, at magtaas tayo ng dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapayang. Magkaysa tayo malangin, halin. Dakila pagpala po ng Ama Diyos sa atong karisal kami nagpupuri nagpapasalan sa moros to sa malhating pagdating ng kapatiran na rin pinagangatan mo sila sa kanilang paglalakbay. Maraming salamat malapayang Sus at narito kami ngayon sa iyong balarapan. Kami po yung nagkasama-sama sa mga rason, nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba, huminaghabag at sa pagkulang pagkakamali, sama kami ng asumpuan ng bawat sa nadukulang nagkasala. Patawarin mo kami malapayang Sus. Huwag kasama kami ng hindugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Misa pa, idinadalain po namin malapayang Sus sa mga oras to. Hallelujah. Nariyan po lang isang mo po ang bayong itong balgawin sa simulan sa pag-MC, opening period pag-awin ng mga Diyos ng solemn song. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri, malapayang si Bus, ang pinakamalapay sa malapresensya sa aming galitaan dito, kalakas amin sa paglilingkod sa iyo, malapayang Sus, hallelujah. Nariyan din po lang isang po ang pinagpalang ang mapipili na maghahayag ka ng buhay in patotoo, kung paano ka kumilos ka ng buhay, malapayang sa aming buhay, nariyan nagbawang buhay, malapayang Sus, pinagalingan kami sa mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema sa mga oras to. Kami pinagpapala na, binibiyayaan, malapayang Sus, kinakahabagan, malapayang Sus, hallelujah. Nariyan po sa bawat ipapatuto po namin, malapayang Sus. Nariyan, hallelujah, i-anoint mo upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mabaguan po namin hanggang nanonood ng aming live webcast sa moros, no? Sila rin po yung makumberte at kung may po mga banal gawain, malapit sa kanila sila tumuroon at sila makapiling sa paglilingkod sa iyo. Nariyan po lang isang mo rin po malapayang Sus, hallelujah. Ang pag-aawitan po na ating beloved finest choir, hallelujah, muli kang kumilos sa aming galitnaan dahil kalakasan po namin ang paglilingkod sa iyo, ang banal na presensya mo, malapayang Sus, hallelujah. Lang isang mo rin po malapayang Sus, ang pinagpalang mga ngaral mapipili mo, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng kasumbagay, handog, malapayang Sus, malapayang. Ikaw mo bigay mga talatang kailang papaliwanag upang sa lahat ng mga Kristyano hindi pa po nakasunod sa bagay nito. Sila rin po yung makasunod, malapayang Sus, mahipong kanilang puso at isip. Dito nakapahalaga ang pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala. Ang triple blessing na pinangako mo, lalo digit ang papalang spiritual. Lang sa mga pang huling yung gawain, pangangaral ng salita. Ikaw bigay yung misahe ng pag-aaralan. Hallelujah. Sa bawat ikatatag ng buwan mananampalatay, sama mo kami malapayang yung gawain sa simulain sa matapos na tagal ang kalakasan na nagmumula sa iyo, malapayang sa hallelujah. Hallelujah. Ilakip mo po ang pag-ibig mo sa bawat isa amin. Sama mo kami malapayang sa hallelujah. At kung paano mo kami iningatan, pinarating malahati sa gawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, nagsasagawang pananambahan sa mga oras, so pakaingatan mo kami. Lalo na sa mga anak maglalakbay, may mga dalang sasakyan, ang iba'y naglalakad, ang iba'y masahero, para tingin mo lahat ay sa gawain. At sama-sama pong sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng Panginoon sa una at pangalalangin naming kagalang-galang bangis na Pastor Willis Arbida, abayan nyo kasaw in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras ng may minamahal at karamiyo ay bumabati rin po ako, maminamahal ng happy New Year. Mamaya po talagang mag-celebrate natin, praise God. Ngunit ang gabay at patnubay ay laging sumasa atin sa pangalan ni Jesus, praise God. Sa oras ng may minamahal tayo magpuri sa ating malapit, praise God, hallelujah. As we God obey in spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship His Lord, will be blessed because we came. Will be blessed because we came.
As we gotta pay, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we gave. We'll be blessed because we gave. The steadfast love of the Lord never cease. He said, His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Readings thy faithfulness, O Lord. Readings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo pagpapalangin kludagad ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan dan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamali, biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan dan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisigla, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama, durating isang umaga pa'y liwag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman ng puro ng hirap pagdurusa, sapagkat Ama, nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nang kasama.
siyang tandaan ng katotohanan. Sa piling niya'y walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pala'y magdilim at gabi may dumating. May umaga paling darating ng si Kristo. Kapiling is Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko't gising lang. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng punong-puno ng hirap pangdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo nang kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pala'y magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating ng si Kristo. Kapiling siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pala'y magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating ng si Kristo. Kapiling o sa aking kahinaan. O palasi mo tunay. Buhay may kampayapaan pag ikaw ang laging kakbais, Lord, hallelujah. Oh, Jesus, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo'y hilapin mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilang sa banal na gawain mo. Buhay ko ang nagwakas at ako'y iyong hinawag. Iwanan doon sa hirap, uwi sa bayan para lang. Oh, Jesus, dinadalangin ko, Jesus, sa iyong ilapit mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, oh, palaksin mo tunay.
puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaabahan nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang dulo, sipahan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay doon? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinamaan. Buhay ko'y binagod niya dudahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinamaan. Buhay ko'y binagod niya dudahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Okay ng pagpasa ng kanyang tanahin, ang Diyos ang pinupuri natin. Ako'y masaya pagsama ko ngayong nang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Hirap pagmasdan ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri natin. Ako'y masaya pagsama ko ngayong nang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Yes, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Hirap ang masdan ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri natin. Ako'y masaya pagkasama ko ngayong nang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat ay silayan. Dami kong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat ay silayan.
Lungkot mo'y papalitan, itanggal lahat. Di niyan sinabing laging may araw, kung kaya'y hindi na uulan, kung kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong bayabang, pagsubok man at hirap ay magbanta kay silagan. Ibigay lahat kay silagan. Nabigong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat kay silagan. Lungkot mo'y papalitan, tinanggal lahat. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiyan. Sa lago kay Kristo pinagdasan, sa Diyos karapatan panlahang. Huwag pinagandagdagan ako balik, si Jesus sa aking lumon. Huwag pinagandagdagan ako muli, iyo'y yatang narin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Anya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Hey Kristo ay nanalig siya. Huwag pinagandagdagan ako muli, si Jesus sa aking lumon. Huwag pinagandagdagan ako muli, iyo'y natatarin ako ng Diyos. Ang muling hilaw ko pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin doon. Ang muling hilaw ko pangliliwanagin, sa gitna ng mundo panilig. Natapang bago hindi pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin. Natapang bago hindi pagliliwanagin, sa gitna ng mundo panilig. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo pangako niya, huwag panghalinlangan sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus.
Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, pangako niya, huwag pagkalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Oh, walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, pangako niya, huwag pagkalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pero akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ang Kanyang handang ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa aking kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula
sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatamo, mapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananakop, naging ikaw lamang ang Diyos. Kahit iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagkamtan mo ang biyaya sa Haring Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananakop, tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa iyo magkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananakop, dahil ikaw lamang ang Diyos. Magmula na makilala ka, ang buhay ko handong sa'yo sundan. Magmula tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako pagkasalanan ko at naglulubos na iyong binago. Bilang ganti sa Panginoon, magdiling ko ako sa'yo. Gamitin mo patutungo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, hinigyan pansin sa katulad ko. Hinako
ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sanga tulad ko. Hinang mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti sa Panginoon, magdilig ko ako sa'yo, gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sa tulad ko. Hinang mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinang mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina sa mahinahin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng lahing buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aming buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kami niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aming buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilang paman. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo, tanging ikaw lamang ang papupurihan ko.
tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan tayo upang magsama ang Diyos ilan pa man. O napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, hindi ba laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galas at wina. Kung napakaligaya at kahangahan, kung tayo'y nagpapaniyan, di nagkikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, sa Diyos namin Ama sa langit. Hinibot niya tayo magkakapatid o magkasama-sama. Napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, sa'y wala ng pera, hindi ba laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galas at wina. Napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagpapaniyan. Di nagkikita, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuli, kay sarap umawi, sa Diyos nating Ama sa langit. Tinibot niya tayo magkakapatid o magkasama-sama. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap ang sulirahin ang aking taglay. Susigaw ang pinulit, bigong tunay. Iyong kasama ka, buhay ko'y kumanda. Binigyan mo ng kulay, bilos bus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawit. Kaya ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig at ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong kapiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay.
Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang magbago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y may ipapambala sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya nagtago, hindi kanya iiwanan. Pananampalataya sa nag-iisang Islang Himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay lagat na sa aking paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka naman manakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-iisang Islang Himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. He'll never be out from the marble clay. He planted my feet out ng sawi. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, lifted me up from the miry clay. He planted my feet out ng sawi. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 let me up, happy, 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 happy the Lord. Praise God, praise God, believing through. I want you to know how happy and I will
so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 so happy the Lord. Praise God, we stand, the living Word I believe. I want you to know how happy and I will. I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will tell, yes, I will tell what you want me to tell. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. But you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on good life. I'm blessed, cause He wants me, and it's me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep my life. I'm blessed, cause He wants me, and it's me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He wants me, and it's me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am God's. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He wants me, and it's me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, well blessed, well blessed. Bye-bye tayo sa langit at nasa atin. Kung tayo'y naroon, puso natin pagsaya. Bye-bye tayo sa langit. Wala pa yan, binayaran Jesus.
may bayan sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kapatidan na kanaman, kasalanan ay himsin sa pagkadahilan dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatidan na kanaman, kasalanan ay himsin sa pagkadahilan dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iuksinan ng problema sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iuksinan ang problema, isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo bawi, hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong halawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong halawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong halawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong halawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Kristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee in my heart. I have jubilee in my heart. That Jesus set you free. I have jubilee. I have jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. I have jubilee in my heart.
sets him set free. I have to believe, I have to believe. Alin mo ba? Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawihan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinanghan ko babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Sinanghan ko babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinanghan ko babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang bahay, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, bigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya. Si Jesus din hibok ang lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, puri. Nagbigay ng pagpapala, puri. Nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan. Puri siya, nagbigay ng kaligtasan. Puri siya, nagbigay ng kaligtasan. Puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan. Puri siya, nagbigay ng kagalingan. Puri siya, nagbigay ng kagalingan. Puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan. Puri siya, nagbigay ng kagalakan. Puri siya, nagbigay ng kagalakan. Puri siya.
si Jesus tuwina. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa, kung nais may galak, magpuri ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, hawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. We come to glorify His name. Hands in glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have this victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, be victory, glory, glory. Hallelujah, yes, oh, and I'm for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, be victory, glory, glory. Hallelujah, yes, oh, and I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His soul, oh, behold, my being sad, my being sad, my being. His soul, oh, behold, my being sad. Jesus, my being sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His one being my soul, him singing and shouting, who Jesus save me home. Some people understand, Jesus save my soul. And some people one being my soul. His one being my soul, him singing and shouting, who Jesus save me home. Some people understand, Jesus save my soul. There's something popping, one being my soul. His one being my soul. Him singing and shouting, would you see me home? Some people understand him, Jesus save my soul. There's something popping, one being my soul. Yes, one being my soul. Him singing and shouting, would you see me home? Some people understand, Jesus save my soul. There's something popping, one being my soul. Bless the Lord, oh my soul.
Bless the Lord, oh my soul, and all that's within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, and that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas at lahat magsabi ng praise the Lord. Dear praise God, at ito at po sa minamahal ang papuring masayang gawitin sa ating pinakamahal pa praise God, yung patuloy sa paggawain ng minamahal. At abidad ako na sa ating mga malumani ito din, abidadanin po ating beloved June Bumundo. At kung wala siya maminon praise God, ating beloved elder, ating beloved Alvin Reyes praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Puri po nga rin po pinakamamala po yung Jesus, amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, tayo po ay sama-samang manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Radlameda, maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po malapit noon ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, anumang nasambit ng aming mga labi na isip malapit noon na hindi kaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po kami't patawarin, hugastan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo malapit noon. Aming sinasamo malapit noon na patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuos yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat na yung Santong Espiritu malapit noon. Through the earth, prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko, kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan at pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon.
Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang puso sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Ang dugo'y ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang Pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal. Isang puso sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na
Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y ay papuri sa'yo
pag-asa, may digdig bawat umaga. Magmula nang makilala ka. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo. Jesus, ang nais ko'y kapiling ka. Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo. Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawali pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo. Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo. Jesus, ang nais ko'y makapiling ka. Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo. Jesus, ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo. Jesus, ang nais ko'y makapiling ka. Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawali pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo. Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo. Jesus, ang nais ko'y makapiling ka. Jesus,
mo. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y nadako sa bahay na langinan mo upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y hinapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y hinapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko. Ako'y ligangin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y nadako sa bahay na langinan mo upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako
bibilangin ko ang kabutihan mo. Sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya't nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ako'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ako'y alam ko. Ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Muli sa'yo'y sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Hatas ko Sa iyong harapan ako'y tuluyang malayo. minsan May katanungan, bakit kailangan bang kita'y aking saktahan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan ko, malaman ko ang nais
sa'yo. Kay hirap na wala ka, kahit saglit man lang huwag mong pababayaan. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan bang kita'y aking saktahan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Titik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ilig sa aking bibig, titig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga.
sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Salamat po, Ama, sa mga araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagbabalik. Nagpanigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagmamalik. Nagmula ngayon hanggang tungkol sa langit. Nahanap-hanap ko dating kagalakan, ang pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli sa puso ko'y maranasan. Ligayang tulad mo, Jesus,
Di ba sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon. Mamahalin, sasambahin at maglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagbabalik. Ang maningas na pag-ibig ko, di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagmamalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagbabalik. Ang maningas na pag-ibig ko ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandali kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y magpapalik. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y magpapalik. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalik. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalik. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na malayo, lumalamig ang pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandali kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik.
pagbabalik. Ang manigas na pag-ibig ko ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. So sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. I fooled the labyrinth of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He
again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again. Let's praise the Lord. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo magkaisa. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Kung sama-sama tayo magpuri sa Kanya. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and break the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and break the powers of darkness underneath my feet. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bayan ko sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahayan ko sa langit, handa sa atin. Kung ako'y naroon na, puso natin masaya. May bahayan ko sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na naawitan sa mga ginagawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga tamang kamanghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Kung lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ika'y niyang pagpapala, purihin siya, ika'y niyang pagpapala, purihin siya, ika'y niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus nila, si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw, magkakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. O lakad-lakad maguburo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad maglumingo, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad maguburo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad maglumingo, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, nilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak,
Pinalaya na Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya na Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya na Jesus, pinihag ng Diablo. Pinalaya na Jesus, pinihag ng Diablo. Pinalaya na Jesus, pinihag ng Diablo. Pinalaya na Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya na Jesus, ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing, shouting, for Jesus save me home. Some people don't understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. His holy name. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Sa kapitulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At atin din pong ang dobling respeto, paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Willis Rad Almeida, San Pastor Lina Kumol Almeida, at ganoon din po atin pong binabati, hallelujah, ang buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinier, at sa kanila pong mahal anak at Vice Chair, at sa lahat po ng mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord po. Saan magandako naroon ngayon mga binamahal. At ganoon din po sa ating mga bisita. Welcome po kayo sa panalagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At higit sa lahat sa inyo po, mga minamahal ko po kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. At Happy New Year po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God po. Hallelujah. At tayo po ay nandito na po sa ikalawang yugto ng banal na gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus, ang testimony portion mga minamahal, ang pagpapahayag ng buhay ng mga patotoo. Hallelujah. Kaya kailangan po mga minamahal, huwag nating ikahiya na ipahayag ang
mga patutuo na yan dahil yung mga patutuo na yan ay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi po sa atin yan mga minamahal, bagkus ginamit lang tayong instrumento sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus upang ating ipahayag dito mga minamahal, ipagsigawan natin na siya ay totoong Diyos, hallelujah, sa ministeryo ito nating pinaglilingkuran, great provider, great physician. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya wag po nating, wag tayo manghinawa mga minamahal na ipalakpak yung ating mga kamay kapag, hallelujah, nariyan yung puntos po nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ganito mga minamahal sa Isaiah Kapitulo 12, versikulo 4, ganito po ang pagkasabi, at sa araw na yaoy inyong sasabihin, magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipahayag ninyo ang kanyang mga gawa, sa mga bayan sabihin ninyo na ang kanyang pangalan ay marangal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord, at sa mga pinagpala pong magpahayag kanilang mga buhay na patotoo, mga minamahal, kayo lamang po, hallelujah, ngayon po ay araw ng Wednesday, kayo lamang po mga minamahal, maximum of 7 minutes, minimum po 5 minutes po mga minamahal. Dahil napakabilis po ng tikatik ng ating orasan, kaya gagawin natin mga minamahal, manalangin na po tayo kapag natawag na yung ating mga pangalan, at kindly lumapit na po kayo dito mga minamahal sa harapan upang tawagin ang inyong pangalan, hindi po mag-consume yung ating oras. Kaya sa hindi na po pagtatagal mga minamahal, akin na pong tatawagin mga minamahal ang apat na magpahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Pangunahan tayo ng ating beloved brother Sander de los Santos. Pangalawa po ang ating beloved sister Biron Dumondon. Pangatlo po ang ating beloved brother Mario Fernandez. At pangapat po ang ating beloved sister Christian Bigaon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At mga minamahal, sa hindi na po pagtatagal, atin na po formal na buksan ang pagpapahayag ng mga buhay na patotoo. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Sander de los Santos. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsalamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble lang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, na atin pong inaalala ang kanilang turot aral po. Gayon din po aking binabati ang Almeida family, ganyan po sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, dito po sa San Carlos Outreach po mga minamahal, sa atin pong minamahal na elder, ganyan din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran, mapagpalang hapon po sa inyo pong mga minamahal, ganyan din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobiner, ganyan po sa ating beloved assistant, atin pong beloved sister Vines, sa mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. God is good all the time, God is good mga minamahal, sapagkat sa araw na naman to tayo pinagsama-samang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagaman hindi tayo karapat-dapat, hindi ako karapat-dapat mga minamahal, ngunit karapat-dapat lamang na purin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mga minamahal, ako po ay nakakilala sa banal na gawin sa pamamagitan lamang po ng TV program mga minamahal. Aking maalala noon, ako'y magka-college mga minamahal. Talagang ako'y napahilig na manood ng TV po mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nung time na yun, dinadaan-daanan ko lang ang banal na gawain sa TV mga minamahal sa aking paglipat ng channel mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, mga minamahal, yan ay pinanood ko mga minamahal ang banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ayan po ay nakahiligan ko ng panoorin mga minamahal, sapagkat kakaiba ang banal na gawain. Ako'y nakapanood din ng ibang mga gawain mga minamahal, ngunit kakaiba ang banal na gawain mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa ako'y pinagkaluban ng mahal na Panginoon at kinabagan mga minamahal sa bunga ng unang dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal. Talagang ang banal na gawin ay aking hinanap mga minamahal, aking natagpuan dyan sa may
kung hindi ako nagkakamali dyan po mga minamahal sa may lukban. Una kong dalo mga minamahal, dyan ay tuwang-tuwa ako, galak na galak, tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal. Ang isa, gawa ng kabataan nun mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Buwan lang siguro akong dumalo mga minamahal at ako'y napahiwalay mga minamahal. Ang isa ako'y mag-college mga minamahal, nandyan na mga minamahal. Ang gawa ng kabataan nandyan na mga minamahal, talagang hindi na maiwasan ng bisyo mga minamahal nandyan, hanggang sa natuto ng gumamit ng marijuana mga minamahal sa aking pagpasok sa school, sa college mga minamahal nandyan. First subject namin mga minamahal sa school, inuman, marijuana, kahit saan mga minamahal, kung saan kami nagtitik ng marijuana mga minamahal, talagang grabe ang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa school na yun, hindi po ako nakapag-graduate sapagkat ako'y napabarkada mga minamahal. Ako'y third year lamang mga minamahal sa college na yun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, naisipan kong magtrabaho ng mga minamahal. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Ang akala ko, trabaho lang ang aking mahanap doon mga minamahal, ngunit hindi rin nagtagal ang bisyo na aking pag-inom ng alak, paggagamit ng marijuana. Doon po mga minamahal ay nadagdagan mga minamahal. Yan ay ang hanggang sa mga minamahal, natuto na rin akong gumamit ng tinatawag na shabu doon mga minamahal. Grabe, aking isipin mga minamahal, halos araw-araw pagkatapos ng trabaho inom, hanap kami ng mga mapagkukunan ng drugs mga minamahal. Kahit napakadelikadong lugar, yan ay pinapasok namin mga minamahal, nakakuha lang ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakagulo mga minamahal ng aking pag-iisip noon mga minamahal. Pagkatapos ng pagtitik ng drugs, nandiyan na, pumapasok na sa aking puso ang kalungkutan mga minamahal, depression mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, itong year 2012 lang mga minamahal, umuwi na ako dito sa Pangasinan mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal ay aking maiwasan, ngunit mga minamahal, yan ay nagpatuloy mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hallelujah, talagang nagpatuloy. Ang time na yun, aking maalala, panahon ni Duterte na yun mga minamahal, magpipresidente mga minamahal. Ang mga kasama kong nagtitik ng drugs, yan ay pinagtutukhang mga minamahal. Ngunit mga minamahal, ako'y sa kabagan ng mahal na Prince mga minamahal, hindi po ako napasama sa tukhang na yung mga minamahal. Talagang ang mga pinagkukunan namin ng drugs, yan ay pinaghuli ng mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, aking maalala nun mga minamahal, nung ako'y sabog nun mga minamahal ng drugs, sa gabi na yun, dalawang beses mga minamahal na gano'n ang nangyari. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang sapagkat pag nakatik ka ng drugs mga minamahal, yan ay hindi ka papatulugin mga minamahal. Nung time na gabi na yun mga minamahal, wala akong magawa mga minamahal. Talagang naalala ko mga minamahal ang banal na gawain mga minamahal. Yan ay pinanood ko sa YouTube mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Bagaman nung time na yun ay sabog ako mga minamahal. Tumulo ang aking luha mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang sabi ko sa aking sarili, ako'y manunumbalik mga minamahal. Sa bunga ng unang dalangin ng ating pinakamamahal na Pastor Will Estrada Almeida mga minamahal. Talagang nung time na yun mga minamahal, sabi ko manunumbalik na ako mga minamahal. Itong year 2016 lamang mga minamahal, September kung aking maalala ng mga minamahal, yan ay dumalo na ako mga minamahal. Talagang pagpasok ko pa lang dyan mga minamahal sa may gate mga minamahal, talagang naramdaman ko ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bagamat hindi man ako karapat dapat mga minamahal, sapagkat siya'y aking kinalimutan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang ginawa ko na lang, patuloy na akong dumalo noon mga minamahal. Talagang grabe yung aking vision na yan mga minamahal, sapagkat sa aking pag-inom dati noon mga minamahal, siguro ganitong araw na day off ko mga minamahal, umaga pa lang ako'y nasa inuman na mga minamahal, hanggang sa gabi na yan mga minamahal. Minsan mga minamahal, nung ako'y gumagamit ng drugs, maghahanap pa kami ng drugs mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, ang ginawa ko na lang mga minamahal, nung time na ako'y manumbalik, dumalo ako ng dumalo mga minamahal, nagpatuloy sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal,
ang pag-inom ng alak na yan, paggamit ng drugs na yan, mga minamahal, inalis na ng pinakamamahal na mga minamahal. Praise the Narito Lord. sa inyong harapan, mga minamahal, ako'y lubusang binago na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal. Aking pasalamatan din ng ating pinakamamahal na Hesus, mga minamahal, sapagkat nung itong November lamang, mga minamahal, talagang ako'y umuwi ng bahay upang kumain lang, mga minamahal, sa aking sa aking pinagtatrabaho, mga minamahal. Talagang ang motor na aking sinasakyan, mga minamahal, talagang ayan ay ako'y nadisgrasya, mga minamahal, sa may isang kotse na nakaparking, mga minamahal. Talagang hindi ko inaasahan na siya'y biglang liliko, mga minamahal, na mag-U-turn, mga minamahal. Yan ay, kung hindi ako nagkakamali, ang takbo ko nun, mga minamahal, nasa 60, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, ako'y nakapagpreno na, mga minamahal. Siguro pagka ko na, nasa 15, hanggang sa sumalpok na aking motor, mga minamahal, sa kanyang sasakyan. Mga minamahal, talagang dati, mga minamahal, naririnig ko lang ang mga patutuo nila, mga minamahal, na kung ikay nasa panganib, sumigaw ka lang ng hallelujah sa mga nadidisgrasya, mga minamahal. Akala ko, mga minamahal, talagang yung patutuo na yun, mga minamahal, ay mga minamahal, talagang isa rin po ako, mga minamahal, na nakaranas sa patutuo na yun, mga minamahal. Ang ginawa ko na lang ng mga minamahal, na talagang kitang-kita ko na nasa salpok aking motor, mga minamahal. Ang ginawa ko na lang, mga minamahal, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ngunit gaano kabuti ating pinakamamahal na Panginoon sa pagsigaw lamang ng hallelujah, mga minamahal. Talagang tayo pag-iingatan, mga minamahal. Talagang ang mga minamahal, talagang yun ay bumangga, mga minamahal, pagka ang lakas ng impact, mga minamahal, sapagkat 50, mga minamahal, na takbo, hindi biro yun, mga minamahal, may kabilisan na yun. Hanggang sa, mga minamahal, yun ay sumalpok, hanggang sa ang motor ko ay tumumba, mga minamahal, hanggang talagang parang may humawak sa akin, mga minamahal, na hindi bumitaw dun sa aking motor, mga minamahal. Hanggang sa ako'y bumagsak, hanggang sa tinayo ko ang motor ko, mga minamahal, pinakiramdaman ko aking sarili, mga minamahal. Talagang glory to God, mga minamahal. Talagang walang nangyari sa akin, mga minamahal. Ang Praise the Lord. natamo ko lang isang gasgas, mga minamahal, tsaka yung motor ko ay nabasag lang yung flasher niya, mga minamahal. Hanggang sa bumalik ko ng konti yung manubila, gawa ng may kalakasan na pagkabangga, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon sa pagsigaw lamang ng hallelujah. Talagang tayo pinag-iingatan, mga minamahal. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Sander de los Santos sa pinagpalang patutuo na yan. Talagang ang Diyos nating pinaglilingkuran dito, mga minamahal, nagpatunay na siya ay buhay at totoo. Kapag ikaw ay hallelujah, nanlalamig, iniwan mo siya, ngunit kapag ikaw ay bumalik, bukas lagi ang kanyang palad, mga minamahal. Kahit na ano ng pangungutya ang ginawa mo sa kanya, ngunit ang Diyos nating pinaglilingkuran, grabe po ang kanyang pag-ibig sa atin, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Grabe po, hallelujah. Kanyang bumalik yung kanya pagka-adik, mga minamahal. Hallelujah, nandyan yung nagtukhang na mga minamahal ng ating gobyerno. Siya iniingatan pa rin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po sa mga disgrasya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Basta magpakainit ka, pagbalik mo, manumbalik kang magpakainit, paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Isang tiyak na bagay, hallelujah, nariyan bukas lagi ang palad ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Beron Dumondon at kanya maghanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Praise the Lord po. I'm giving the highest praise, glory, honor, and majesty to our sa ating pong dakilang Diyos, ating pinakamalapang ni Jesus. Dubling paggalang din po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa ating parents in the Lord, at ang patuloy na pag-alala po sa kanilang mabuting turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved parents in the Lord. At greetings din po sa lahat po ng beloved Almeida children. At sa ating pong lahat, isang magpagpalang hapon po, purihin ang ating dakilang Diyos.
Pinupuri ko po at pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus for this year 2025, for all the blessings po na ipinagkaloob po niya sa amin at sa kanya pong pag-iingat po sa amin sa lahat ng oras. And for this coming year 2026, I'm giving my thanks to our beloved to our dearest Jesus, sapagkat andyan po na patuloy po kaming kinakahabagan, ginagabayan, pinapanubayan at pinangahawagan hanggang sa mga oras na to. At pinupuri ko at pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ang inyo pong abang lingkod. Way back to 2010 po, I was diagnosed po na mayroon po akong 4 na mayuma sa aking pong reproductive organ. At andyan po na ang sabi po ng doktor po sa akin, dahil po sa unusual bleeding ko po mga minamahal, andyan na sabi po sa akin ng doktor na kailangan daw pong operahan yan. Subalit po rin ang ating pinakamalapang Jesus na pagkaputi ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Sa bunga ng panalangin ng ating pong ginagalang na malapastor po, andyan po na ang bagamat yung 4 na mayuma na yan, yung 2 po may kalakihan na, at sabi po sa akin ng doktor na kailangan daw tanggalin daw po yan para i-biopsy po, para malaman kung ano po talaga ano pong klaseng mayuma yan, mga minamahal. Subalit nung time na yan po mga minamahal na I hesitated po mga minamahal sapagkat ako po'y kinabagan ng ating dakilang Diyos, pinaalala ng ating dakilang Diyos sa akin kung gaano siya kabutit, katotoo na buhay at makapangyarihang Diyos na ating pong sinasamba sa ministeryo pong ito. At tunay po mga minamahal, sa pag-alay po ng ayuno, pagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, paghingi ng tawad at pagsusumamo, tunay po yung 4 na mayuma na yan, walang operasyon, walang gapot, iyan po ay tinunaw ng ating pinakamamahal Praise Jesus the Lord. na sa loob lamang po ng isang buwan mga minamahal dahil po nag-request ko po for the second time ng isang another yung pong sabi po natin na isang masilan na ultrasound po at doon ko po nalaman mga minamahal na ang mga mayuma na yan ay po sang tinunaw ng ating pinakamamalapan ni Jesus at pinupuri ko din po pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos sa kanyang pag-ingat po sa amin ng aking pong beloved husband na there was one time po na na-aksidente po kami mga minamahal sa dakon po ng Tayog dahil po sa pagmamadali po namin ng aking pagbilabad na husband dahil meron po kaming katransak po na supplier po namin ng Coco Lumber at andyan po mga minamahal nung malapit na po kami sa aming pong pwesto dahil po sa matulin na pagpapatagbo ng aking pagbilabad na husband ng kanyang motor po dahil nakamotor lamang po kami ng time na yan at andyan po talaga na lakas ng impact na bangga po namin yung isang motor din po mga minamahal na nagkating po sa aming sa aming pong linya mga minamahal at andyan po ang inyo pong abang lingkod ay tumilapon po ako at nauntog po talaga yung bali yung nung time naka-helmet po ako. Subalit dahil po sa pagmamadali po namin, nakalimutan ko po na ilak po yung helmet ko mga minamahal. At andyan po talaga na dinig ko po, ramdam ko po talaga yung lakas ng impact po na tumama po talaga yung helmet po doon po sa bumper po ng yung sasakyan po ng mga BJMP po mga minamahal na nakapark po sa kabilang lane. At andyan po mga minamahal, hindi po ako bumangon po agad mga minamahal. So narinig ko na lamang po sabi ng mga taong nandoon po na patay sabi po nila. Doon po ako biglang bumangon mga minamahal at sabi ko buhay ang Diyos na aming pinaglilingkuran po rin ang ating dakilang Diyos. At andyan po mga minamahal sabi nila kailangan itagbo daw po ako mga minamahal sa ospital. Subalit sabi ko po mga minamahal hindi na kailangan dahil ako'y pinag-ingatan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay po mga minamahal ni alog man lang ni bukol sa aking katawan wala po mga minamahal ko. Nagkaroon lang ako ng kunting pasa. Subalit yan po mga minamahal ay inalis din po ng ating pinakamamahal totally po na ako pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos po rin ng ating pinakamamahal na Jesus. At pinupuri ko din po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Isa po sa akin pong mahal na anak nagkaroon po ng sakit na pneumonia, infection din po sa baga mga minamahal. At tunay po mga minamahal sabi po ng doktor ng time na yan dahil po malit pa po yung anak ko nung nag-umpisa po siya ng mag-convulsion po at the age of 1 year old o mabot ng 4 na taon mga minamahal. Subalit kabagan ng ating dakilang Diyos andyan po na hindi po kami tumigil sa pagsusumamo, pananampalataya sa ating dakilang Diyos, kabaga lamang ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na
napagtagumpay ng aking pong mahal na anak ang karamdaman na yan na bagamat dumating po siya sa critical na kalagayan, subalit po rin ang ating pinakamamahal na Jesus, siya po ay pinag-ingatan yung buhay niya, pinagaling po siya at Praise the tunay po Lord. yung aking pong mahal na anak nakala po namin noong una, kumbaga ba sa yung sabi nila yung manok na hindi nalaga mabuti bansot, sabi po nila din ang lit ng aking mahal na anak. Salamat sa ating dakilang Diyos ngayon, hindi ko talaga ma-imagine kung gaano katangkad yung aking pong mahal na anak dahil 6-footer po siya, mga minamahal po rin ang ating pinakamamahal Jesus at yan din po yung magandang kalusugan na pinagkakalupo ng ating dakilang Diyos po sa kanya at ganoon din po yung aking pong mahal na anak na panganay, mayroon po siyang sakit na scoliosis, yung pong kanya pong gulugod po sa likod, yan din po yung grabe, yung nagko-curve na po siya, mga minamahal, dahil po yung findings po sa x-ray niya, mga minamahal, dahil po sa kanilang company required po yung yearly na medical check-up at andyan po yung pag-curve po ng kanya pong gulugod, mga minamahal, andyan po sabi po ng doktor kailangan daw na ipa-opera yan. So bali sabi, dahil dumarating po kasi sa punto ng aking pong mahal na anak, hindi po yan makatayo ng matagal, hindi rin po makaupo ng matagal, mga minamahal. So dahil po sa kanila pong trabaho sa opisina, andyan na buong maghapon nakaupo po yan, mga minamahal. So salamat sa ating dakilang Diyos, bagamat dumating po siya sa punto na umiiyak na po siya dahil ramdam po niya yung sakit, mga minamahal. So salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, walang gamot, wala ni isang kahit katiting na painkiller na itinik ang aking mahal na anak, bagkus ang ating dakilang Diyos ay tunay na makapangyarihan sa lahat, ating dakilang mga Amen. magagamot. Siya Praise po the ang Lord. nagpagaling at inalis po yung karamdaman na yan sapagkat po, mga minamahal, yung last check-up po ng aking pong mahal na anak, andyan po na normal na po, mga minamahal. Wala Praise na the po yung Lord. pag-curve ng kanya pong spine. Kaya po rin ang ating pinakamamahal na Jesus, ganon din po, mayroon din pong akong pamangkin, mga minamahal, that was last year nung nangyari po sa nagkaroon po ng trial sa kanya pong health, yung aking pong mahal na pamangkin dahil po yung pong appendix niya, pumutok po yan, lingid po sa aming kaalaman. Dahil ang akala po namin, yung aking pong mahal na pamangkin nung time na yun, dahil umabot po siya sa isang buwan na nagkasakit po, may mga rashes na lumabas sa kanyang katawan, lalo na po dito sa paa, sa binti po. Akala po namin hindi po siya serious yung karamdaman, mga minamahal. Subalit dumating po sa punto na yung aking pong mahal na pamangkin, halos hindi na maunat yung kanyang katawan. Andyan po nilalagnat na po yan, pasantabi sa kumakain, nagsusuka na yan, nagdudumi na. Tapos po, andyan po, mga minamahal, na sa sobrang sakit ng kanyang tiyan, namimilipit siya sa sakit ng tiyan, di niya maiunat ang kanyang katawan, mga minamahal. At yan po yung time na ang aking pong mahal na bayaw po, dahil po hindi pa po namin lubos na nakakasama sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos sa banal na gawain ito. So andyan na sabi ng aking pong mahal na bayaw na gusto po niyang idalhin sa ospital yung kanya pong mahal na anak. So pinagbigyan po namin siya, dinala po namin sa clinic yan. So bali sabi ng doktor po sa clinic na sabing gano'n, dalhin ito sa malaking ospital sa dako ng Dagupan. So madaling sabi po, dinala po namin siya sa Nazareth Hospital po. At andyan po na ang sabi po ng doctor findings po, dahil po in ultrasound po kaagad dyan, yan po ay pumutok na po yung appendix niya, dahil sa ultrasound, yung umiiling-iling na po talaga yung doktor, dahil andun po ako mismo sa loob ng ultrasound room, at andyan po na talaga makikita ko sa reaksyon ng yung mukha po nung nag-ultrasound po sa kanya na sabing na delikado. So andyan po sa madaling sabi po, ayaw po talaga kami palabasin sa ospital nung time na yan. Pinapirma po ako ng waiver po, pinagawa po ako ng waiver na kung may mangyari sa bata ay walang kasalanan ng ospital, dahil ipinilit po namin, ilalabas po namin ang aking mahal na pamangkin sa ospital, dahil po ang sabi ng doktor sa akin, ang gagastusin daw po namin ay aabot po yan ng 150,000 or masusobra pa. At alam niyo po, nung sabi ko po sa akin pong mahal na bayaw, magdesisyon kayo, ano ba talaga? Sabi ko pong gano'n, sabi ng aking mahal na bayaw, ilipat natin sa Region 1. Sabi pong gano'n, o sige, bahala ka, sabi ko po. So balit habang on the way po kami, mga minamahal, sa Region 1, andyan po talaga nagsusumamo po kami na aking mahal na kapatid, na maghimal ang ating dakilang Diyos, na huwag niyang ipapahintulot, huwag niyang hayaan na dumaan sa operasyon ng aking pong mahal na pamangkin, dahil po, yung nung time na yan, delikado na rin po yung lagay niya, dahil sabi
sabi po, ayun po sa findings po sa ultrasound po sa kanya na nasa 2 to 3 days na daw po na pumutok yung appendix niya, kumbaga yung infection po, nagkakalat na po sa kanyang katawan dahil nilalagnat na po siya, mga minamahal. At andyan po, nung malapit na po kami sa Region 1 Hospital, bigla na lamang pong sumagi pinaalala ng ating dakilang Diyos sa akin na sabi ko, kumustahin yung bata dahil bali nasa backride po ako ng driver ng aking pong malabayaw. Sabi ko sa aking pong malabayaw na ihinto mo muna ang sasakyan sa tabi mo muna, igilid mo muna, sabi kong gano'n. Kumustahin natin yung bata, sabi ko po. Kumusta yung anak mo, sabi ko po sa aking malakapatid, sabi niya gano'n. Nung kinumusta po namin ang bata, sabi ng aking malapamangkin, ano, masakit pa ba yung tiyan mo? Sabi niya, hindi na masakit, sabi niya gano'n. Tapos po, so doon po, mga minamahal, alam ko, kumikulis ng ating dakilang Diyos, naghimala ng ating pinakamalapay ni Jesus. So, andyan po nung, sabi po, sige, bumaba ka dyan, sabi kong gano'n, tumayo ka ng matuwid, sabi ko mong gano'n, stand straight. And then, andun po talaga, pinisil-pisil ko po yung tiyan niya, tapos pinaiga ko po kung ano yung nakita kong ginawa ng doktor po sa kanya, na pagpisil-pisil po sa kanyang abdomen, ginawa ko po namin yun. At alam niyo po, sabi na aking mahal na pamangkin na wala na talaga, wala akong nararamdamang sakit. Sabi po ng glory, glory to God, puri ng ating pinakamamalapay ni Jesus. At andyan po yung aking pong malapamangkin, bigla na lang po humingi yan ng kwadel po. For how many days po, wala pong maayos na kain, dahil pagkakain siya, bawat intake niya, inilalabas din po niya, mga minamahal, kahit na yung tubig lang ilalabas talaga yan. So balit nung time na yan, humingi po yung aking malapamangkin na instead of tubig, sabi niya gusto niya nang uminom ng C2 dahil po sa wala kumbaga nung habang nasa karamdaman siya, yung resistensya niya talagang bumagsak, mga minamahal. Sabi ko gano'n sa aking malapamangkin, huwag kang uminom ng C2 dahil walang laman yung tiyan mo. Sabi ko tubig na lang. So balit ayaw na aking pong malapamangkin. So bali kumbaga siya po yung nasunod. At alam niyo po, himala ng ating dakilang Diyos, pag inom niya, hindi na po na niya yan inilabas, kumbaga hindi na siya nagsuka. Puri ng ating pinakamamalapay ni Jesus. So madaling sabi po, hindi po siya natuloy sa Region 1, inuwi po namin sa bahay. Sabi ko, bagamat yung aking pong malabayaw, andyan po yung pag-alinlangan niya dahil baka inisip niya, dahil baka pagdating namin ng bahay, baka kung anong mangyari sa kanyang mahal na anak. Sabi ko, maniwala ka mananampalataya ka, ipinakita na ng dakilang Diyos yung himala, yung kabutihan ng ating dakilang Diyos sa buhay niyo. Sabi ko pong ganon. At alam niyo po, mga minamahal, inuwi namin ang bata, inobserbahan po namin, puri ng ating pinakamamalapay ni Jesus, totally healed po. Amen. Sa kabagan ng Praise ating the pinakamamalapay ni Jesus, sa Lord. bunga ng langit po ng ating ginagalang na mga pastor po, praise God. At hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat at paglulati ay tanging sa ating pinakamamalapay ni Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved sister Beron Dumondon sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe mga minamahal. Siya naka-schedule na rin na maoperahan sa kanyang mayuma. Ngunit sila ay nanampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bagkus ang ginawa nila, lalong nagpakainit paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lalong nagsusumikap na dumalo sa banal na gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nalusaw na po mga minamahal yung bukol sa kanyang tiyan, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po sa kanilang pamangkin, mga minamahal. Hallelujah, naka-acute na po yung appendicitis. Ngunit kapag may panampalataya, mga minamahal, walang imposible sa Diyos nating pinaglilingkuran. Hallelujah. Tayo lamang ay magsusumamo. Walang imposible. Lahat, hallelujah, ng ating mga karamdaman na yan ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po. At ganun din po, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved brother Mario Fernandez. At kindly po maghanda ang huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ating beloved sister Christian Bigaong. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Linesi Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal,
Muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito mahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minmahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating malgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sinasambit po sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating balgawain, at aking din pong napapakinggan ang bar na salita dyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makomporte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang banggawain minamahal, lalong-lalo na pagka ganitong buwan minamahal, buwan po ng December noon minamahal, puro kasiyahan ang aking ginagawa sa aking buhay. Andiyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghintog po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig ng dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insentin po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Ganitong buwan noon minamahal, buwan ng December noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalin yung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din ay minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan ng gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa buong taon na pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po Ibigay ang lamang. pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa pinagpalang patotoo na yan. Siya ay dating mang-uusig mga minamahal habang naghahatid sundo siya sa kanyang beloved wife. Habang tumatakbo yung tricycle, pinapagalitan niya, bakit dalo ng dalo dito? Ngunit totoo ang Diyos natin pinaglilingkuran. Habang sinusundo niya yung kanyang beloved wife dito, mga minamahal, napapakinggan niya ang mensahe dito sa ating banal na gawain. Naunawaan niya, siya na rin ang nagkusa. Sabi sa kanyang beloved wife, mapapabautismo na ako, tanggapin ko na si Kristo bilang Diyos at Hari na aking buhay. Nariyan nung tinanggap niya ang bautismo sa pangalan natin pinakamahal na Panginoon Hesus. Nandyan yung mga himala, mga minamahal na pinapakita sa kanya nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, nung nagkaroon sila ng brand new tricycle, mga minamahal, nung panahon na yun, mga minamahal, grabe po ang uso dito sa carnap o motornap, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, nung sinundan sila ng 4 na kalalakihan, ang sabi ng isang lalaki, dito lang pala sila pupunta sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister,
Christian Bigaong, kindly maghanda po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ating inaalala ang mga turot aral ng ating beloved parents in the Lord, ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nagpapaabot din po ng pagbati sa kanilang mga beloved children, sa beloved Almeda family, sa atin po mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, magandang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nabigyan ng pagkakataon na mapasalamatan po siya sa hapong ito, at nagpapaabot din po ako ng pagbati sa ating lahat ng advance, happy and prosperous New Year po sa ating lahat. Praise the Nariyan po Lord. mga minamahal, sariwain ko pong muli ang kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa buhay po namin. Sariwain ko po yung pagpapala po na ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa iyong abang lingkod, dahil dati-rati po ako po may karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Nariyan po na dinadala po ako sa mga doktor. Binibigyan po ako ng reseta na gamot, tabletas, lotion, ngunit wala pong kagalingan yung abang lingkod. At nariyan po na that time po mga minamahal, dahil walang kagalingan sa mga doktor, nariyan po na dinala po ako sa albularyo dahil yung abang lingkod dati hindi po ako makakain, hindi ako makaligo na mag-isa. Nariyan po na sa mga albularyo, mga minamahal, wala din pong kagalingan ng abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil isa po ako sa bunga ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord. Nakadako po ako sa panalagawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos Outreach. At nung ako po'y nabautismoan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ngayong karamdaman ko pong yan ay tuloy na pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Isus. Lord. Nariyan po mga minamahal na katunayan po na lubusan ng pinagaling yung abang lingkod dahil dati-rati po lahat po ng mga pagkaing malansa bawal po sa akin. Hindi ko po yan makain dahil magre-react po yung balat ko. Ngunit ngayon po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, kahit ano pong naisin kong pagkain, nariyan po na hindi na po bubalik yung aking karamdaman po niya. Kaya nagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpapasalamat din po ako sa Kanya dahil po narin po na may one time po, pauwi na po ako galing school. Yung jeep po na aking sinakyan, hindi ko po alam na sobrang bilis po magpatakbo ng driver na yon. Nariyan po na doon po sa may part po na double highway, pababa po yung kalsada, mga minamahal. Nariyan po na nagtataka po yung abang lingkod, bakit sobrang bilis po namin at lalong bumilis nung pababa na po yung kalsada. Na yan po na tinignan ko po yung paanan po ng driver at nakita ko nga po inaapakan po niya yung brake ng paulit-ulit, ngunit hindi po kami bumabagal or humihinto. Nariyan po na naisip na po yung abang lingkod na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At nariyan po nung time po na yun, mga minamahal, kinabahan po ako bilang tao. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil pinaisip po niya sa akin yung pangangaral po ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan tayo, wala tayong ibang tatawagan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yan po na sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus name. That yan po mga katagapong yan ang aking sinasambit habang umaandar po yung jeep na aming sinasakyan. At nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil habang nakapikit po ako, naramdaman ko po unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan hanggang sa kami po iniligtas na po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Isus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na nariyan po yung patuloy na paggabay, pag-iingat po niya sa bawat isa po sa amin. Nariyan po na tutungo na naman po tayo sa bagong taon at nariyan po na kung isipin lang po na lagi ang pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay laging bago at sariwa sa araw-araw. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at higit po yung pagpapala po na patuloy na kinakahabagan ng abang lingkod magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Christian Bigaong sa pinagpalang patutunayan. Grabe po, before masave siya mga minamahal, grabe po yung galing sa kanyang katawan. Hallelujah. Dinala na siya kahit saan sang mga dermatologist, mga minamahal. Ngunit, hindi po gumaling. Ngunit,
dinala dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngayon, malinis na po ang katawan ng ating kapatid. Praise the Lord! Glory to God! Ganon din po sa aksidente, mga minamahal. Pinagtatawanan tayo dyan. Nandyan yung mga hallelujah. May mga tiniling sa ulo, ngunit hindi nila naintindihan yung tinatawanan nilang hallelujah. Yan ay dakilang hallelujah. Pagpapala yan sa oras ng kagipitan. Sumigaw ka lang ng hallelujah. Iingatan ka nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dito po nagtatapos mga minamahal ang testimony portion. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Habang naghahanda po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal, tayo po'y tumayo. Tumayo po tayo at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa diyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo ay aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Praise the Lord! Glory to God! Manatili po tayo magkatayo, mga minamahal, at sabayan natin ang papuring awitin na handog na ating mga beloved choir. Beloved brethren, let's all welcome Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord! Amen. Sa lahat po ng bumubuo ng Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taus-pusong bumabati ng advance Happy New Year po.
Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
Maminamahal, huwag mo hayaang matapos ang taong ito na di mo man lang madama ang banal na presensya ng Diyos. Napakabuting bagay na tayo mapuno ng sigla ng presensya ng Diyos sa ating buhay. Without the Spirit of God, we're not of His. Kahit sa oras nito, mga minamahal, para sa huling awitin, magsika. Aming mga kapatid, ating mga beloved viewers, di pa nakadama ng banal na presensya ng Diyos, magsumikap, higin ang banal na presensya ng Diyos. Sabi ng Biblia, sa sino mang lumalapit sa Kanya, kailanman hindi niya itinataboy. Tayong lahat dito balang, dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat. Salamat sa pagdama ng banal na presensya. Nagsisilbing kalagasan ng bawat isa sa amin. Magpatuloy, ganapin ang iyong banal na kalooban habang aming hinihintay ang iyong pagbabalik. Sa aming huling awitin, malapay nawa, magsilbing, magbangusabi ito sa iyong banal na harapan. Pagpalay mo ang mga kapatid, di pa nakadama ang banal na presensya, upang sa kanilang pag-uwi, sa kanilang buhay, ay madama rin nila ang grabing pagpapala ng galing sa iyo. Pagpalay mo po kaming lahat, malapay noon, at lahat ng hadlang aming sinasaway sa makapangyarang pangalan ni Jesus kasama. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. To victor's crown, you have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and Praise the Lord. Hallelujah. reigns throughout the earth. Every demon's spirit in hell, they always trembles when your name is heard. And bring your church and force the victory in the end. All the glory of your Praise the Lord. Hallelujah. the splendor of your reign. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord. Praise the Lord. Have won the victor's crown. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon's spirit in hell, they always trembles when your name is heard. And bring your church and force to victory. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ka man ang Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Maraming salamat sa ating marami. God bless you, beloved choir. At tunay nga po mga minamahal tayo po lubos sa pinagpala sapagat tunay nga mga minamahal hindi nagkait ang Diyos ng pagdama ng kanyang banal na presensya. Amen? Amen. Palakpakan po natin muli ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mga po lahat mga minamahal sa kapaintulutan ng ating pong beloved preacher. Ako po bati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong banal na gawain midweek service. Amen. Ang ating pong Miyerkules mga minamahal na banal na gawain. At ito po mga minamahal ay pinangunaan ng ating minamahal na banglista Waldo Estrada Almeida, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Waldo Estrada Almeida, at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang paglawan natin sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Advance Happy New Year, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang mabuting bagay na talagang ating pong pinaglilingkuran sa pamagitan ng pagdalo ng banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Mag-i-end ang ating pong 2025 na talagang pinagpala tayong lubos, hindi lang ng material, kundi espiritual na pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya po mga minamahal, tayo dadako sa sunod na bahagi ang ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ika-10 bahagi at mga handog, sapagkat sabi ng aklat ng Mateo, Kabanata 6, talatay 33, datapot hanapin muna ninyo ang kaniyang kaharian at ang kaniyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. For the past year, itong about to end mga minamahal year 2025, and even 3 years before that, mga minamahal, ay ating pong nadama ang mga pangangailangan ng anak ng Diyos. Amen? At there are times na tayo po mga minamahal ay nakakadama ng mga takot, pangamba, na paano kaya kung wala? Paano mangyayari sa pamilya ko? Ano mangyayari sa kinabukasan ko? Amen? Sometimes iniisip natin yung future natin. Ang worst pa, meron tayong napapakinggan, ay, kapag ikaw ay nandyan sa maglingkod ka, wala kang kinabukasan. Ano sino may sabing ganyan? Dati nga wala tayong kinabukasan eh. Dahil puno tayo ng karamdaman, puno ng bagulo ng buhay natin. Amen? Pero ngayon, binigyan tayo ng pag-asa ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So lahat ng yun, mga minamahal, tawag natin doon mga fake news. Amen? Amen. Kung sa SOCMED, mga minamahal, ay talagang ginagawa talaga nila ng diablo, mga minamahal, i-twist yung mind ng mga tao para yun ang kanilang paniwalaan. Pero sabi ng Biblia, ito'y pangako ng Diyos na kapag ating inuna ang kaharian ng ating mahal na Panginoon. Pag sinabing inuna ang kaharian ng ating mahal na Panginoon, ibig sabihin, before yourself, mga minamahal, ay inuna mo muna ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Nandiyan ang pangangailangan mo pero kailangan mong dumalo. Nandiyan ang kailangan mong babayaran pero ibinigay mo pa rin ang 10 bagit handog mo. Amen? Inuuna ang kaharian ng Diyos. Amen? Sa mabas mga minamahal talagang they have troubles in identifying ano ba ang kaharian ng Diyos. Simple lang, kung anong kalooban ng Diyos. Amen? Ang ilan mga minamahal, alam na nga nila ang salita ng ating mahal na Panginoon, tatanungin pa nila. Amen? Ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, kung ano ang itinanim na ating napakinggan na aral ng mahal pastor, even from the very start, huwag na huwag kang hihiwalay diyan. Dahil nung ating nakilala yung pangangaral na yan, doon tayo pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At kapag inuna natin, ang sabi ng Biblia, if we, di ba, seek ye first, sabi ng Biblia the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya nga mga minamahal, kapag ginawa natin yan mga minamahal, bagay na pangangailangan mo, all these things, financial man yan, kagalingan man yan, karamdaman mo. Amen? Pag-iingat araw-araw.
Amen? Pagprotekta ng Diyos sa iyong mga ari-arian and even pag-provide ng kayong mga pangangailangan daily, mga minamahal, ay lahat ng yan, ang sabi ng Biblia, idaragdag sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Bakit ang word na ginamit ay idaragdag? Ha? Hindi na, lahat ng bagay idaragdag. Bakit? Sapagkat the fact na tayo na po mga minamahal ay nung tayo makakilala, nakuha na natin yung main na dahilan kung bakit tayo naglilingkod. At yun ay ang ating kaligtasan. Buhay na walang hanggan. Langit na pangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya kapag ikaw ay ligtas na, siyempre may pangangailangan ka araw-araw. Amen. Pinansyal ka, nakakaramdam ka ng karamdaman, kaya pagagalingin ka. Kaya ang sabi ng Biblia, idaragdag na lang sa iyo ang mga bagay na yan. Dahil sa oras na ikaw ito mga pinagpala ka na sa lahat ng pinagpala. Amen. Kaya walang Kristiyano magsasabing hindi ako pinagpala. Bakit? Nung time na ikaw nakakilala sa mga Panginoon, ikaw tinawag ng Diyos, pinagpala ka na eh. Kaya dapat lang na tayo magtapat, ibigay ang para sa ating mahal na Panginoon. Anong sinasabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng Maugpo. Ngayon sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ni Oko. Ngayon sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Pag hindi natin ibinibigay pala ang ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, ang sabi ng talata, huwag kayong magalit sa akin, binasa ko lang po yun. Malakias Kabanata 7, 8, 9, mga minamahal. Tayo yung naturingang magnanakaw sa mata ng ating mahal na Panginoon. Hindi ako nagsasabi sa inyo po yun. Ang mahal na Panginoon nagsasabi yan. Salita ng Diyos ang ating binasa. Amen? Lahat ng naniniwala ng Biblia ay salita ng Diyos. Sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. So ibig sabihin mga minamahal, itong binabasa natin ngayon, ito is galing mismo sa ating mahal na Panginoon. Amen? At kapag hindi mo ginawa, ibinigay ka 10 bahagi at handog, ay ito po mga minamahal, natuturingan tayong magnanakaw sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Napakasakit niyan, sa totoo lang. Amen? Pero yan ang katotohanan eh. Di ba, kapag tayo may karamdaman, sugat for example, sabi ng doktor, lagyan mo ng Bertiolit, masakit yun. Lagyan mo ng alcohol, masakit yun. Pero bakit nilalagyan pa rin natin? Dahil yun ang makakapagpagaling sa atin. Ganon din yan. Sometimes tawagin tayong magnanakaw, masakit yun. Pero kapag inako mo, tinanggap mo, at nagpatuwid ka, ginawa mo na, dahil nagising ka na, nasabihan ka na naman na Panginoon, iyon ang magpapagaling sa ating mga kaluluwa. Magiging mabuting Kristiyano tayo. Magiging tunay na anak ng Diyos tayo. Lalaya tayo sa anumang ating kinasadlagang mga problema. Problema, maging yan karamdaman, maging yan ay mga bagay na gumugulo sa ating isipan, mawawala yan. Aayusin lahat yan ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Inuna mo ang kaharian ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano ba yung 10 bahagi? At ano yung handog? Ay 10 bahagi. Ang sinasabi mula, Genesis yan. 10 bahagi, ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive. Sabi ng Ecclesiastes 5:19, lahat ng bagay nanggagaling sa Diyos. Maging yan napulot mo, pinagtrabahuan, bunga ng iyong pananim, hayupan, maging yan ay trabaho, maging bigay na yan ng mahal mo sa buhay. Kung walang Diyos na humihipot, nag-iingat sa mga bagay na yan, walang darating sa iyong pagpapala. Amen? Amen? Klarado yan. Ecclesiastes 5:19. Lahat ng yan na mayroon ating tinatanggap, galing sa ating mahal na Panginoon. Pero sinasabi niya, tangkunin mo lang ang iyong bahagi. Para tayo hindi magtanong mga minamahal na talaga nga tayo aburido kuminsan. Paano yan? Binigyan na sa akin na ng Diyos eh. Ba't ko pa kailangan bigay? Bigyan natin ng danto. Ecclesiastes 5:19. Bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Hindi niya sinabing bawat Kristiyano. Ang sinabi niya, bawat tao. So kung ikaw ay tao, anumang relihiyon meron ka, naglilingkod ka man o hindi, may kilala kang Diyos o wala, mga minamahal, basta ikaw ay tao, lahat ng pagpapalang meron ka galing sa mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen?
Kasi may ilan mga minagsasabi, bakit nakuha ko naman kayamanan na ito? Mga pagpapala ito, hindi pa naman ako Kristiyano noon na. Hindi ka nga Kristiyano, pero tao ka. Ang sabi ng Biblia, bawat tao binigyan ng kayamanan na mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minang sabi diyan, anong gagawin mo sa kayamanan na meron ka na bigay ng Diyos? Ang sabi diyan, binigyan ng kapangyarihan, kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi niya kunin lang ang bahagi? Ba't hindi sinabi ng talata, kunin niya lahat? Enjoy lahat. Dahil ang sabi ng Biblia, sa bawat pagpapalang bigay ng Diyos, may bahagi ang mahal na Panginoon. Kunin mo lang ang bahagi mo, pero ibigay mo sa Diyos ang bahagi niya. Ano yung bahagi niya? Yan ay 10 bahagi at mga handog. Pumalagpag po tayo ng napakalakas mga minamahal. Amen? Ito yung 10%, ito yung tithes. Amen? Pero ang sabi ng Malakias Kabanata 3:8-9, sabi niyan, ay 10 bahagi at handog magkasama. Hindi po pwedeng 10 bahagi lang, hindi pwedeng handog lang. Dapat magkasama yan. Kung 10% yung ating tithes, sabi ng mga Kristiyano, Pastor, ilan naman yung ating ibibigay na handog? Sabi ng Pastor, tapatan mo ang 10 bahagi, another 10%. Doon ipinanganak yung teachings, foundational teaching ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na 20% giving. Amen? Amen? So 10% ang ating tithes, another 10% yung ating handog. So 20%. Pag sinabing 20%, paano yan? Paano kwentahin yan? For example, 1,000, i-multiply mo lang sa 0.2. That is 200 ang lalabas. 1,000 ang dumating sa'yo eh. Kung 100 lang ang dumating sa'yo yung pagpapala, times 0.2, 20 yan. Kung 10 piso lang ang napulot mo, times 0.2, 2 pesos yan. Amen? Ipunin mo lahat yun. Amen? At ibigay mo sa mahal na Panginoon pagdating sa banal na gawain. Bakit? Ang sabi niya kasi sa talatang 10, dalhin mo ang buhay 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin mo ko ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon mo, kundi ko bubuksan dungawan sa langit at ihulog sa iyo isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat po'y pumalakpang ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Dadalhin daw natin yung 10 bahagi at handog na yan. Yung mga halaga na yan. Paano yan? Wala akong 200 eh. Di kung yan 200, wala ka. Yan naman natanggap eh. Pero ang masama, kapag tumanggap ka na 1,000, tapos magbigay ka 100, wag na. Amen? Dahil sabi ng mga pastor, baka isipin mo, maaasa ka, hindi ka na pagpalain, baka sabi mo, ako pabulaan. Amen? Ito yung itinuro ng pastor ng Diyos, ng man of God, ng prophet of God. Sundin mo ng buong buo. Huwag kang bababa. Para ikaw ay pagpalain. Masama, nagbigay ka nga, kulang naman, wala si standard, walang pagpapala darating sa iyo. Amen. Yan ang ginawa namin, mga pinagpala, mga Kristiyano. Glory to God lang, ang kapatid sa Diyos lang. Nung ginawa namin yan, mga minamahal, doon namin natanggap, doon namin nakita na ang Diyos kailanman hindi nagsisinungaling. Totoo ang kanyang mga salita, nangyari sa buhay. Magtiwala lang tayo sa kanyang mga salita. Pumalagpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng gustong tumanggap ng napakalaking, for example, 1 million, sumigaw ng praise the Lord. Dapat handa ka na magbigay ng 200,000. Amen, minimum yan. Kapag kung 200 pesos lang, pinagpuproblema mo, hindi darating talaga yung 1 million sa'yo. Pero kapag ikaw, mga minamahal, ay handang-handa magbigay, mahal na Panginoon, kung ano may bigay mo sa akin, gano'n man kalagay, ibibigay ko ang para sa'yo. Talagang vessel of glory ang mga anak ng Diyos. Kaya tayo pinagpapatanda po tayo mga nasa labas, kaya tayo pinagpapala para gamitin ng Diyos, ibigay ang 10 bahagi. Mabuhay ang kanyang mga tinawag na mga manggagawa upang na iniwan ang kanilang pamilya. Ipanalangin tayo araw-araw, magbigay papuri sa Diyos araw-araw, ganapin ang spiritual na bagay. Dahil kung wala ang ating mga minamahal na manggagawa, mapapahamak tayo sa labas. Walang pagpapala, walang pag-iingat na darating sa atin. Yan ang kainaman ng totoong iglesia ng Diyos. Fivefold ministry, tuloy-tuloy yan. Amen? Amen? So, bakit mo pagkukupitin? Kukunin mo pa para sa Diyos. Pinagpala ka na nga ng grabe, 80% na nga eh. Ang ilan nga, mga minamahal, dahil sa grabing pagdaman ng grabing pagpapala, hindi na pumapayag ng 20% lang. Ginagawa nilang 30%, 40% ang giving nila. Amen? Kapag ginawa mo yan, there's nothing wrong with that.
more blessing, more giving, higher giving, more blessing. The more you give, the more you will be blessed. Sabi ng Biblia. Amen? Kaya kailangan lang tiwala sa Diyos. Kung walang tiwala sa Diyos, hindi mo magawa magbigay. Lahat na nagtitiwala sa Diyos, pumalagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Hawakan na po natin yung ating kasabong bahagit mga handog, sapagkat nakapakabilis ng ating pong oras pagdating ng Miyerkules. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Elder Brother Romy, upang ito po'y panalangin po ito at ito po'y basa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Tayo lahat dito tumayo.
Tayo lahat dito mayo bilang paggalang sa salita ng Diyos na dahil po minamahal. Mga ngaral ng ating beloved elder, beloved Brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating po beloved elder, Brother Juben Ferrer, sa pagpaliwanag sa kalagayan ng pag-ubigay. Tayo po'y manalangin at itaas sa ating mga kamay bilang tanda na paggalang pagsukos sa ating Panginoon. Haludakilang palang Diyos, mga sa pangalan mo, malapay sa bunga panalangin na mala Pastor Wildes Radalmeda. Salamat po, malapay noon, sa huling araw na ito, ng taong ito, malapay 2025. Kami binigyan ng pagkakataon, malapay noon, na minsanan pang muling maipakita sa iyo ang aming tao sa pusong pasasalamat at pagpapahalaga, malapay noon, at pagkilala na ikaw ang nasa likod ng katagumpayan ng buong taong ito, 2025. Narito kami, midweek service, malapay noon, upang patuloy kang luwalatin, sambahin, malapay sa dago ito. Salamat, malapay noon, at aming dalangin sa pag-aaral ng salita. Patawarin mo kami sa iyong mga kasalanan. Hugasan mo kami linisin na yung baldugong magos sa krus sa Kalbaryo. Gamitin mo yung mga salita, lalo yung balikod, hindi magkarapat dapat malapay noon. Sa magitan ng salita, malapay noon, bigyan mo ito ng bisa, bigyan mo kapangyarihan, matugunan, masagot ang mga tanong, ang mga dalangin, malapay noon. Bigyan mo kami ng pananampalataya sa magitan ng salita, malapay noon. Liwanagin mo ang aming isip, buksan na ang mga puso, malapay noon. Pagpalain mo kami sa oras na ito'y sinasaway namin, tinatalian. Ano mang gawa ng kaaway hadlang sa pagdinig sa salita, malapay noon. Walang pananampalataya, walang pukus ka sa bibayin niyo Satan. In the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ibigay na natin yung pinaka-best, mga minamahal. Amen. This is the last day, mga minamahal, ng taong 2025. Amen. December 31. Grabe. Ang malapay noon, mga minamahal. Talagang excited ulit ang malapay noon para sa panibagong taon, mga minamahal. Kaya dapat kapag makapag-iwan tayo sa malapay noon ng tatak, amen, na sa taong 2025 talagang may pagmawalaki natin sa ating puso na naibigay natin ang ating pinakamatas na pupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal, pagsamba sa Diyos na buhay na nag-ingat at pala sa atin sa buong taong ito, mga minamahal. Ang pinakamatas na pupuri, pagluluwalhati, pagdagila, pagsamba sa ating Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Patuloy natin pinapabuhan ang paggalang, pagpaparangal sa mga taong ginamit ng Jesus para sa ating kaligtas, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wildes Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Patuloy po natin inaalala ang kanilang isang turo at aral sa bawat isa sa atin. Amen? Mapagpalang hapon sa kanilang beloved children. Amen? Sa ating beloved pastor workers dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach. Sa ating beloved elders. Sa po madatihan man minamahal sa mga Facebook and YouTube viewers. Isang hapon sa ating lahat. At syempre, Happy New Year po sa bawat isa atin. Amen? Praise the Lord. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Mga kababayan natin mga minamahal. Malamang may nakapila pa rin hanggang ngayon mga minamahal sa mall mga minamahal upang talagang magsiuwi ng kanilang ihahanda mga minamahal sa pagsalubong ng bagong taon. Amen? Mga paniniwala mga minamahal na kinakailangan mga bilog na prutas. Amen? Sa hapagkainan. Ang ilan mga minamahal kinakailangan salubungin ang bagong taon ng may kaingayan. Amen? Kaya yung iba nakapila. Saan? Sa bilihan ng paputok. Amen? Pero yung mga anak ng Diyos mga minamahal nandito. Amen? Walang ibang inuunang i-prepare kundi yung kailang pagpupuri at pagpapasalamat sa mga Panginoon. Amen? Atin na pong simulan mga minamahal. Ating kapakinig ng salita ng mga Panginoon. It's already 4:45 po mga minamahal. Atin pong basahin, atin pong pambungad na talata dito po sa Isaiah, ang baratay 43, ang talata 19. Amen? Atin pong basahin. Dito po sa aklat ng Isaiah, Kapitulo 43, ng talatay 19, ganito po ang pagkasabi, narito, ako'y gagawa ng bagong bagay, ngayon yao'y lalabas, hindi ba ninyong malalaman yaon? Gagawa rin ako ng daan sa lupang masukal at mga ilog sa ilang. Amen. Palakpakan natin ang pagbabasa salita ng mga Panginoon. Lahat ng nananampalataya sa talatang ito mga minamahal. Amen? Napakaganda ng sinabi rito mga minamahal sa Isaiah 43:19. Narito ako'y gagawa ng bagong bagay, ngayon yao'y lalabas. Hindi ba ninyo malalaman yun? Gagawa rin ako ng daan sa lupang masukal at mga ilog sa ilang. Lahat ng nananampalataya sa magagawa ng Panginoon mga minamahal, batay sa talatang ito magsabi ng Amen. Mahina mga minamahal, lahat ng nananampalataya na sa darating na 2026, may himala, may katugunan, may pagpapalang magagawa ng Panginoon sa ating buhay, magsabi ng Amen.
Praise the Lord. Pabagatan natin mga minamahal ating aralin sa hapong ito mga minamahal. Bagong taon, bagong pagbangon. New year, new rise mga minamahal. Starting again in the power of God. Pagsisimula muli sa kapangyarihan ng Diyos. Sino sa atin mga minamahal dito, itong taong 2025 mga minamahal ang dumanas ng pagsubok, nakaramdam ng karamdaman, inusig, kinutya, talagang gustong i-down, ibagsak, amen? At ngayon nandito sila, tuwang-tuwa na paglampasan ng mga bagay na yon. Pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Alam, magsabi ng praise the Lord! Sino naman sa atin ngayon, mga minamahal, yung sa taong 2025, mga minamahal, ay may regrets, mga minamahal. Hindi naka-attend ng 3 beses sa isang linggo, isang buwan na hindi nakadalo, may karamdaman ngayon, may karamdaman pa rin. Amen? Mayroong idinadalangin pero hindi pa rin answered prayer. Sino sa atin ang mga may nararamdaman ngayon mga minamahal na patuloy na naghihintay sa kasagutan, katugunan ng mga Panginoon? Pumalakpak sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord, amen? Kaya mga minamahal, sa araling ito mga minamahal, minsan pa tayong i-remind ng mga Panginoon, ihanda ng mga Panginoon na sa bagong taon, tandaan natin, bagong pagbangon. Makapagsisimula tayo sa tulong at habag at sa kapangyarihan ng Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi mga minamahal sa linya, gumagawa ako ng isang bagong bagay. Gagawa ako ng isang bagong bagay. Ibig sabihin mga minamahal, ang Diyos may kapangyarihan na baguhin ang iyong sitwasyon. Kayang pabutihin ang iyong sitwasyon. Amen? Kaya ng Diyos mga minamahal, may kapangyarihan ng Diyos na pagaanin ang mga pasanin na mayroon ka ngayon. Amen? Ang Diyos ay nangungusap ngayon mga minamahal sa mga kapatid natin na hanggang ngayon ay maaring mayroon pa rin ipinagpipray na ang gusto ay nasagot na sana sa taong 2025 pero magtatapos na ito, hindi pa rin nasagot. Hindi pa rin dumating. Kaya sabi ng mga Panginoon, huwag kalimutan, ang Diyos may kakayahan. Gagawa ako ng daan sa lupang masukal. Pag sinabing lupang masukal mga minamahal, lugar yan mga minamahal na madamo, madawag, ibig sabihin, bukod sa madamo, matinik yan, mga minamahal. Pag wala kang yung advanced technology na pang, ano dyan, mga minamahal, panggapas, mahirap yan. Paano mong pagawaan ng daan yan, mga minamahal? Napakahirap. Pero sabi ng Panginoon, gagawa ko ng daan sa lupang masukal. Ibig sabihin, ang mahirap na sitwasyon meron ka ngayon, tandaan mo kapatid, maraming kaparaanan ang Diyos kung paano lutasin ng mga Panginoon ang iyong problema. Amen? Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Dapat yung palakpak natin, mas malakas, mga minamahal, sa paghiyaw ng sanlibutan para sa nalalapit, mga minamahal, na 2026. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Sabi rito sa huling linya, at kaya ng Diyos na gumawa, umagpalitaw ng ilog sa ilang. Grabe. Kaya ba ng Diyos talaga, mga minamahal, sa lugar na talagang masasabi natin na lupang tuyo, mga minamahal, kabundukan, matataas na lugar, na bihirang bahain kapag may ulan. Amen? Pero sabi ng Diyos, kayang gumawa ng Diyos ng ilog sa lugar na yan. Ibig sabihin, ang Diyos, tandaan natin, na kung sa oras na ito mga minamahal, meron tayong ipinagpipray, merong mga dalangin na, tila ba para sa atin, ay, hindi ba dumarating ang kasagutan? Ang sasabi ng mga Panginoon, tanda mo kapatid, kaya ng Diyos na magbigay ng kasaganaan at biyaya kahit sa lugar na inaakala mong hindi pinagpala, mga minamahal. Amen? Na inaakala mo sa lugar ay mapanganib na yun. Tandaan mo, ang Diyos kayang magpalitaw ng mga bagay unang tao na pagpapalain at iprovide ng mga Panginoon ang iyong pangailangan sa taong 2026. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Narito ang mga dapat natin gawin at hihanda upang yung mga bagay na yan, mga minamahal, ay lubusan nating makamtan ng may pagtitiwala, pananampalataya at kasiyahan sa ating mga puso. Basahin natin mga minamahal dito sa Filipos, ang kabanatay 3 at talatay 13. Dahil ang tanong, paano nga po mga Panginoon? Paano ba namin maranasan sa aming buhay yung mga bagay na yung kayang gawin, yung mga kaparaanan na makagawa ka ng mga daan sa masukal na lugar, at paano ba namin talagang maranasan yung pagpapalitaw ng ilog sa mga lugar na ilang? Ating basahin, praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, mga kapatid, hindi ko pa inaaring inabot. Datapuat isang bagay ang ginagawa ko, na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Sabi ko nga sa inyo mga minamahal, tanong ko kanina, sa lahat ng mga Kristiyanong pinagpala,
na sa buong 2025, wala silang absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung hindi lang ito mga minamahal sa physical na pagdalo mga minamahal, kundi yung mga iba nating kapatid na gustong silang dumalo. Hindi nila sinasadya na hindi makadalo, pero ang ginagawa nila, wala man sila sa gawain ng mahal na Panginoon, naglalay pa rin sila. Ibig sabihin, yung puso nila, isip nila, dumadalo pa rin sa pamamagitan ng pagla-live. Tanong ko nga mga minamahal, sino sa atin yung nakakompleto ng pagdalo? Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sino sa atin yung nakapagtapat sa mahal na Panginoon sa 2025? Hindi hinayang na, ay kasamubagin ng dog. May papayarin kami matrikul na aking anak, pero ibibigay ko pa rin sa mahal na Panginoon. Sino ang nakagawa ng mga minamahal? Pumalakpak sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Pero ang tanong, sino naman sa atin yung dumanas ng mga ganyang bagay, pero dahil nga mga minamahal sa pagsusumaki sa mga bagay sa mundo ito mga minamahal, at tila baga parang akala natin walang ibang makatutulong kundi yung ating sarili lamang, kaya nakiusap tayo sa Diyos na mahal Panginoon, okay lang siguro, hindi muna ako makadalo. Mahal Panginoon, maunawaan ako siguro ng Panginoon, hindi ko maibigay ang ikasampang ito na maaring sa araw na ito hindi ako makapagsuot ng may kabanalan. Kaya ang sagot ng mahal Panginoon dito sa Filipos 3:13 na ang ginagawa ni Apostol Pablo ay nililimot ang mga bagay na nasa likuran. Ibig sabihin, dapat pala itong darating na 2026, ano bang mga regrets mga minamahal? Yung mga bagay na hindi natin nagawa, ang sabi ng Biblia, kailangan i-let go. I-let go mo ang mga nagdaang pagkakamali at mga bagay na hindi natin nagawa para sa mga Panginoon, para sa kalooban ng mga Panginoon. Kaya i-make sure natin mga minamahal na sa taong 2026 mga minamahal, wala tayong ibang ipaprioritize, kundi hindi ang material na bagay lamang, kundi sa halip, ang Diyos na dakila at buhay na karapat-dapat palakpakan, sambaylon natin. Sabi ng ating beloved ordained preacher mga minamahal, ano ang sabi ng pangaral ng linggo, ng Holy Supper? Akala ng tao, pag sinabing Diyos-Diyosan, na yung ano mga minamahal, parang nalinlang tayo, akala natin yung pagsampalang sa ribulto. Pero ang sabi ng salita ng Panginoon sa pamagitan natin beloved ordained preacher, yun din palang mga material na bagay na mayroon ka, ay pwedeng yan ay maging Diyos-Diyosan kapag mas marami ka ng oras dyan kaysa sa oras mo sa pagpupuri at paglilingkod sa mahal na Panginoon. Lahat ng sumasampalataya, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pagising sa umaga, simple lang. Kung noong 2025 ay pagising natin sa umaga, ang kinakapa agad sa kama, ang cellphone. Amen? Ano na kaya ang chat ni boss? Ano na kaya ang update? Ano ang kailangan kong gawin pagpasok sa kumpanya? Ano ang kailangan kong gawin sa aking mga estudyante na pala absent? Amen? Sa magulang na reklamo ng reklamo. Ang gagawin pala dapat sa 2026 mo bukas, amen? Pagising mo, pipikit ka, luluhod, magpupuri sa mga Panginoon, magpapasalamat, taglay mo pa rin ang buhay, ang paghihinga ng mga Panginoon. Amen? Sabi ni Apostol Pablo, limutin ang mga bagay na nagdaan na hindi nakatulong upang lumago sa iyo spiritually. Amen? Kung ikaw ay hindi nakapagpupuri sa bahay, araw-gabi, dapat itong 2026, sisimulan ang pagbangon. New Year, New Rise, mga minamahal. Amen? Kailangan ay talaga magagawa natin ang mga bagay na kalulugod sa mga Panginoon. Ang sabi ng ating mga kapatid, kahit pa man, minsan dumaranas kami ng kakulangan sa pagkain, pinansyal, yung mga kapitbahay namin, tuwang-tuwa sila, ang dami nilang naipundar sa taong ito, maraming mga sasakyan, maraming bahay na renovate, na ipatayo, pero wala man kaming ganun, ang sabi ng ating mga kapatid. Pero dahil sa kailang pagpupuri, araw at gabi, pagdalo sa gawain mga pagtatapat, ang sabi nila, pero yung nandito sa aming puso, na nakangiti kami, naramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon, nakapapalakpak, kahit wala kaming maraming sasakyan, kahit wala kaming magandang tahanan, pero still, kahit sa likod ng kawalan, sa gitna ng kapamakan, ng kahirapan karamdaman, ito yung bagay na meron kami na wala sa kanila, nakangingiti pa rin, nagsasabi, buhay ang Diyos, mabuti ang Diyos, minamahal tayo ng mahal na Panginoon. See? Gayon ang mga bagay dahil bunga ng mga bagay na kailangan natin gawin na siyang nakalulugod sa mahal na Panginoon. I-prioritize natin mga binamahal ang pagtatapat sa mahal na Panginoon, ang pagtitiwala sa Kanya. Ano ang sabi sa sumunod na linya ng Filipos? Tinutungo ko matapos palang kalimutan yung mga bagay na nagdaan na hindi nakalugod sa mahal na Panginoon. Kailangan pala sabi ni Apostol Pablo, tinutungo ko ngayon ang mga bagay na nasa harapan. Ibig sabihin, focus sa goal o sa pangako ng Diyos
patungkol sa magandang kinabukasan. Lahat ng walang ibang mindset, mga minamahal, yung paradigm nila mga minamahal ay kundi patungkol sa mga bagay na panlangit tungkol sa pangako ng Panginoon, kita'y pagpapalain, kita'y hindi lang ikaw, sabi ng Panginoon, pangako ng Panginoon, itong pangako ng Panginoon. Kung ikaw ay magtatapat sa akin at sundin mo ang buong kautusan, ang aking kalooban, hindi lang ikaw ang aking pag-ingatan, hindi lang ikaw ang aking pagpalain, kundi ang iyong magiging anak, ang magiging anak pa ng iyong anak, at ang anak pa ng magiging anak ng iyong magiging anak, ay pagpapalain ko, sabi ng Panginoon. Isa yan sa pangako ng mahal Panginoon. Lahat ng nagtitiwala, pumalakpak sa ating mahal Panginoon. Amen? Effortless ang mga Kristiyano pala. Pagdating ng 2026, effortless. Ibig sabihin, kahit wala kang masabi nating, hindi tulad ng sa libutan na kumikita sila mga minamahal, monthly mga minamahal ng 200,000 a month mga minamahal. Yung iba sa negosyo nila mga minamahal, talaga grabe, mabilis mga minamahal ang paglago. Pero ang sabi ng mahal Panginoon, kapag ikaw na Kristiyano, nakapokus ka sa pangako ng mahal Panginoon, ikaw ay natutuwa at hindi ka, kahit hindi mo gawing araw ang gabi na ginagawa ng sanlibutan, alam mo na ang Diyos, paglabas mo sa tahanan, amen? Kung paano kang nakalabas sa iyong tahanan ng kumpleto, ligtas, makauwi kang ligtas, payapa ang iyong puso at isipan. Bakit? Ang sabi ng Diyos, kita'y handang protektahan, kita'y aking kayang pag-ingatan at pagpalain. Sa bawat makausap mo sa daan mo, minamahal, amen? Yung magtaka ka, yung tao makausap mo, bagbag ang puso, may anxiety, pero nung nasiran mo sa tungkol sa kabutihan ng Panginoon, doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, try nyo pong dumalo doon. Mahal naming tatay, mahal naming kapatid. Ang Diyos namin doon, nagbibigay ng kapayapaan sa puso isipan, nagpapagaling. Ano mga karamdaman nyo, kalapagaling na mapigil sa lahat. Kapag maramdaman yung presensya ng Panginoon, malaman nyo, maunawaan ninyo, ano ang dapat na maasam ng tao sa mundo ito habang nabubuhay, walang iba, kundi ang mapaglingkuran mo ang kapatawaran, buhay ng walang. The moment mang minamahal na masiran mo yung kapatid na yan, nagugulat ka, nabibless siya, napapaluha siya, naitatas niya ang kanyang kamay, nabibigyan siya at nabubuhayan ng bagong pag-asa. Bakit? Ang pangako ng Diyos, hindi lang sa hipuin ng iyong kamay pagpapalain, kundi sa sino mang iyong makausap, magiging kang tunay na pagpapala sa kanila. The way you think, mga minamahal, the way you smile, the way you talk, mga minamahal, ay the way you act, mga minamahal, nag-glorify ang ating mahal Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon. At sabi rito, mga minamahal, sa huling linya, kundi nagpapatuloy ako, baka sakaling mabot ko yaong ikinaabot sa akin ni Jesucristo. Ibig sabihin, mga minamahal, ang pangatlong dapat gawin, mga minamahal, ay patuloy na lumakad sa kalooban ng Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Yan pala yung unang gagawin ng Kristiyano itong darating na 2026. Kung sa oras na ito, mahal kapatid, meron kang pinagdaraanan, meron kang anxiety, merong kabagabagan na yung puso, iniisip mo, bagong taon, paano naman magtatapos, bagong SEM na naman, ng pag-aaral aking anak, saan ko naman kukunin yung pangmatrikula. Iniisip mo na may panibagong project sa aming company, paano ko naman sisimulan, paano ko paano ko makapag-propose ng magandang proyekto na matutuwa ang boss at makikinabang ang mga consumers, sa mga customer. Kung iyon na iniisip mo, ang sabi ng mahal Panginoon, dapat una ang gawin mo, i-let go, kalimutan ang mga bagay na nagdaang kung saan ka nagkamali. Pangalawa, kinakailangan mag-focus ka sa pangako ng mahal Panginoon. Amen? At pangatlo, mga minamahal, kinakailangan patuloy kang lumakad sa kalooban ng mahal Panginoon. Pag sinabi ng mahal Panginoon, nangungusap ang iyong mahal Panginoon, dahil sa ating buhay, naranasan natin yung mga minamahal, yung mag-isa ka, pero parang may nagsasalita sa iyong isip. Amen? Na ang sabi niya ay, ito ang iyong gawin, mag-alay kayo ng pag-ayuno. Amen? Meron tayong mga kapatid na ganyan. Yung iba, hinipo ang puso, na sa panaginip, nakikiusap, ikaw ay magbigay ng, o mag-offer ka, magbigay ka ng handog sa gawain ng mahal Panginoon dahil kailangan yan sa ikalalago ng iglesia ng mahal Panginoon. Yung iba, naipo ang puso, tumutulong sa ating mga kapwa, sa kanilang mga kapwa, nagiging silang pagpapala. Dahil ang bagay na yan, mga minamahal, kapag nag-usap sa iyo ang Diyos, dapat kinakailangan mo lumakad at sundin ang kalooban ng Panginoon. Ano sabi natin bilang the preacher? Hindi mo alam, matagal ka na palang tinatawag ng Panginoon bilang maging mangawit. O kung dati ka mangawit, matagal na palang nag-uusap ng Panginoon na bumalik ka bilang mangawit. Amen? Nag-uusap na palang ng Panginoon na ikaw ay maging mangaral, maging elders of the church, amen? Maging pastor workers, ang sabi ng Panginoon. Kung yan, ang bagay na yan na pangungusap ay hindi mawala-wala.
at sa iyong puso ay nandoon yung tila baga parang iyong yung kumbaga mga minamahal, hindi ka naman sa nababagbag, pero nagkakaroon ka ng pagtitiwala at pananampalataya, tanda mo na yan ang bagay na yan ay maaaring pangungusap ng Espiritu Santo ng mga Panginoon sa iyong espiritu. Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Naalala niyo mga minamahal, yung mga apostol, nang ang mga Panginoon ay umakyat na sa langit. Amen? Ang tangi nilang karunungan, ang tangi nilang kalakasan, ang katatagan ng loob nila, walang iba, kundi ang Holy Spirit ng mga Panginoon. Kapag sumaka nila ang Holy Spirit ng mga Panginoon mga minamahal, natatarok nila kahit malalalim na bagay. Ibig sabihin, kapag nasa atin ang Holy Spirit ng mga Panginoon, paglalagyan natin nararamdaman ang presensya ng mga Panginoon, yung mga Kristiyano na yan, walang ibang laging nasa kanilang puso at isip, kundi ang lumakad sa kalooban ng mga Panginoon. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Sa 2026, ang nasa isip yan, sa tulong at abang ng mga Panginoon, ang nasa timetable ko, makadalo pa rin, Miyerkules, Biyernes, Linggo, makapagtapan ng ikasang bumagi ng doog, kahit marami kaming babayarin, kahit marami kaming utang. Amen? Pero yung mindset niya, patuloy na paglakad sa kalooban ng mga Panginoon. Amen? At sa bagay na yan, isang tiyak na bagay, magkakaroon ng tunay na pagbabago at katagumpayan sa taong darating. Palapakan natin ang ating mga Panginoon. Ating basahin, mga minamahal, dito rin mga minamahal sa Isaiah. Balikan natin mga minamahal yung ating pabuga na talata. Dito sa Isaiah 43, ang talata 19. Ano naman ang dapat, iba pang dapat nating ihanda sa taong 2026 mga minamahal? Isaiah 43, ang talata 19. Isaiah Kapitulo 43, talataya 19. Narito, ako'y gagawa ng bagong bagay. Ngayon niya ay lalabas, hindi baga ninyong malalaman yaon. Gagawa rin ako ng daan sa lupang masukal at mga ilog sa ilang. Amen. Palagpakan natin ang ating Panginoon. Alam niyo mga minamahal, itong talata na itong mga minamahal, dahil gustong i-emphasize ng Panginoon na tayo ay magkaroon talaga ng pagtitiwala at tanggapin natin ng buong puso yung plano ng Panginoon sa ating mga buhay. Na sa taong 2026, hindi pala dapat ang maghari sa puso mo at buhay mo ay yung plano mo. Dapat matuto ang Kristiyano, ang tao, na bagamat meron kang plano, pero mas mangingibabaw pa rin yung plano ng Diyos na nais niyang mangyari sa buhay mo. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Amen? Kapag ganyan ang Kristiyano, pag ganyan ang paradigm ng Kristiyano, mindset ng Kristiyano, mga minamahal, isang tiyak na bagay, inuulit ko sa inyo, mga minamahal, sabi ng mga Panginoon, kita'y pagpapalain, hindi lamang ikaw, kundi ang iyong magiging anak, ang magiging anak ng iyong anak, at magiging anak pa ng iyong anak. Hindi ka mag-worry kung ano ang kanilang kakainin araw-araw. Hindi ka mag-worry kung ano ang daramtin nila araw-araw. Hindi ka mag-worry sa mga masamang tao kapag sila ipapasok sa paaralan, may pupuntahan sila. Wala kang dapat katakutan. Hindi mo kailangan ng bodyguards. Dahil ang Diyos, pag sinabing kita'y pagpapalain, complete package yun. Nandun lahat ang pagpapala ng mga Panginoon. Amen? Makatutulog ka mahimbing. Alam mo na pag ikaw manalangin lang, mga Panginoon, bagamat nag-aalala ko sa aking malanang nagpaalam, may pupuntahan, o nasa malayong trabaho at hindi ko pa alam kung anong oras darating, pero panatag yung puso, itinitiwala ko siya mga Panginoon, alam ko darating, makabalik aking anak ng ligtas maayos. At nagugulat ka, pag dumating siya, ay pinag-iingatan ng mga Panginoon at ginagamit ng mga Panginoon upang mapala. Sabi rito mga minamahal sa ating binasa, kapag ang tao ay matutong magtiwala at i-accept sa kanyang buhay ang plano ng mga Panginoon, ay mas nakikita mo kung gaano kaganda ang plano ng mga Panginoon sa iyong buhay. Halimbawa mga minamahal, sa ating buhay, noong 2025, sino sa atin yung nag-expect na makatravel sa ibang bansa, pero biglang nagkaroon ng problema ang visa niya? Meron pa sa atin dito mga minamahal, noong 2025, ang prayer ko mga Panginoon, ang plano ko ay makapasal ako sa ibang bansa. Pero nung nagkaroon ng problem, hanggang ngayon, mag-2026 na, hindi pa nakapunta doon sa kanyang gustong puntahan. Sino sa atin, ang nung 2025, nag-expect na makakuha ng trabaho sa kampanya na gusto niya, pero hindi siya natanggap, hanggang ngayon, wala pa ring trabaho. Meron ba sa atin, mga minamahal, noong 2025? Isa pang senaryo, mga minamahal. Sino sa atin ang nag-expect na makapagpatayo ng bahay, pero biglang nagkaroon ng problema sa pera? Ha? Kaya ngayon, ano ang gagawin natin? Yun ay mga plano natin na sa totoo lang, wala namang masama.
Amen? Bilang tao, sabi nga, ay ito yung nais ko. Pero, hindi yan talaga magiging masama at lalo mong ikapagpupuri sa mga Panginoon kapag meron kang plano, natututo kang manalangin, lumuhod, magpuri, mag-ayuno, idalangin sa mga Panginoon, at the end of your plano, mga minamahal, sasabihin mo sa pinakadulo, pero mala Panginoon, huwag ang aking kalooban, kundi ang iyong kalooban pa rin ang masunod. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Naalala niyo ang mga Panginoon nang ipapako sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal? Pero yung time na yung mga minamahal ay nasa Garden of Gethsemane siya at nung time na yung mga minamahal kung saan parating na si Judas, mga minamahal na magkakanulo kasama yung mga kawal. Ang sabi ng mga Panginoon, dumadalangin ang mga Panginoon na kung maari, sabi niya, Ama, kung maari, ilayo mo sa akin ang saro na ito, saro ng kahirapan. Pero, ang sabi ng mga Panginoon at the end, sabi, subalit huwag ang aking kalooban, kundi ang iyong kalooban. Sa ating buhay, kapag tila para pakiramdam natin noong 2025, malapay noon, parang yung plano ko okay naman, hindi naman masama malapay noon. Para sa akin, hindi naman ako siguro manlalamig kung nangyari yun. Malapay noon, kasi simple lang eh. Pag nagkaroon ako ng trabaho malapay noon, makapagbibigay na ako ng isang bagay na to. Pero bakit malapay noon? Hindi yun nangyari. Amen? Ang sabi ng malapay noon, ang Kristiyano, pumikit ka, dumalangin ka sa malapay noon. Ang sabihin mo, malapay noon, buksan mo ang aking paningin. Ang isa ko pang paningin, ang third eye, na ang makita ay ang walang hanggang kadakilaan at kahabagan mo sa aking buhay. Ipaalala mo sa akin kung paano mo akong pinagpala noon, na yung dinadalakin ko ngayon, hindi yun magiging reason na magkukwestiyon ako sa iyo at maghihinakit ako. Samantalang noong mga nagdaan pang mga taon, grabe ang kasagutan at katugunan mo sa aking mga prayers. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Amen? Sometimes mo binamal, nakakalimutan natin. Yung mga nagdaan na mas grabe pa yung pinagdaanan natin, tinugon tayo ng mga Panginoon. Pinagaling tayo ng mga Panginoon. Pinag-ingatan tayo ng mga Panginoon. Hindi tayo ipinahiya ng mga Panginoon. Pinubay ng mga Panginoon ating pangailangan. Pero yung taong 2025, meron kang isang dalangin lang na hindi nangyari. Hindi dapat masira ang pagtitiwala mo sa plano ng Diyos sa iyong buhay. Balikan natin. Paano na lang hindi mo alam, kapatid, na yung nag-expect kang makapag-travel sa ibang bansa, kaya pala nagka-problema sa visa mo, baka hindi mo alam. Niligtas ka ng malapay nun dahil kung matuloy yun, paano pag nag-crash yung aeroplano na sasakyan ninyo? Amen? E di, anong mas maganda? Hindi ka natuloy, pero safe ka? O yung tuwang-tuwa kang first time mo, nakasakay sa aeroplano, nakikita ko pabilog ang mundo, pero boom! Di ba? Minsan, kaya nga ang social media, mga minamahal, minsan nakikita natin, pinatulong ang Panginoon, mapanood natin ang nangyayari. Hindi upang magmalaki tayo na, kasi masama kayo, makasalanan kayo, kami hindi. Kundi ipinaparira sa mga Panginoon na sa lahat ng mga bagay, pag i-acknowledge mo ang mga Panginoon na siya ang nasa likod ng mga bagay na meron ka at katagumpayan na meron ka, doon mo makikilalan at masasabi, tunay na ang plano ng Diyos sa aking buhay, kamanghang-mangha at para sa aking ikabubuti. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Paano na lang yung senaryo na kung saan nag-expect ka makakuha ng trabaho sa kumpanya na gusto mo, pero hindi ka natanggap. Pero nagulat ka, sa halip itong darating na 2026 ay makakuha ka ng trabaho sa ibang company. Amen? Hindi man mataas ang sahod kasi siguro yun ang basihan mo na mas mataas kasi doon, yun gusto ko eh. Pero nung nakuha ka dito, hindi pa magkataasan ng sahod, pero pinagpala ka naman, gagamitin ka para i-share mo ang kabutihan mga Panginoon. Gagamitin ka para maging pangapala doon sa iyong mga katrabaho na marami pala doon ang uhaw, ang kanilang puso at kaluluwa sa salita ng Panginoon. Mababahagi na mo sila, gagamitin ka ng mga Panginoon. Makita nila, may ilaw, may pag-asa sa 2026. Ikaw na Kristiyano ang gagamitin padala ng Diyos. Malaman nila, totoo palang may Diyos na nagkatawang tao. Amen. Pinanganak sa sabsaban, namatay sa krus ng Kalbaryo para sa aking kasalanan. Upang sa araw na ito, makilala ko siya, tanggapin ko siya. Siya ang Diyos ko, ang tagapagligtas. Wala nang iba ang mahal pa Jesus. Palakpakan natin ang ating mahal pa Panginoon. Yung nag-expect ka na makakuha tayo ng bahay sa 2025. Amen? Pero bigla nagkaroon ng problema sa pera. Kasi malapin prayer namin, complete package eh. Yung pag lilipat na kami, kumpleto. Na tiles, anong bagay. Pero hindi mo alam, sa halip nakapagpaayos ka ng maliit na bahay, pero mas afford naman.
affordable. At sa bagay na yun, doon ka gagamitin ng Panginoon, lalo kang magpapakainit, lalo kang magiging pagpapala sa iyong mamahal sa buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, maraming mga bagay na dapat na ipagpasalamat sa Panginoon. Kapag ang Kristiyano, ang paradigm niya, ang mindset niya, ay sa kalooban ng Panginoon, pagtanggap sa kalooban ng Panginoon, isang tiyak na bagay. New Year, New Rise, mga minamahal. Bagong taon, bagong pagbangon. Palakpakan natin ang mga Panginoon. Sana'y wala nang balamyang palakpak. Amen? Sabi nga, sana'y wala nang balamya na iintayin mo pa ang tatay sa pulpito. Everybody say, praise the Lord! Tapos magsabi ng praise the Lord. Lahat po malakpak, papalakpak. Sa 2026, dapat mauuna na yung palakpak. Mauuna na yung hallelujah, praise the Lord! Pangungunahan na yung mga tumatay sa pulpito. Sabi na ating preacher, kapag nakapuntos, ang mga kapatid, may napakagandang mensahe doon sa kanilang patutuo, sa kanilang pangangaral, sa mga awitin, napakaganda ng liriko, kumikilos ang propesya ng Pero hindi mo dapat intayin yung tatakbo sa pulpito. Aba sabi, mga minamahal, pagsikapan natin, bigyan natin yung tema. Wala nang ganoon. Mangunguna ka lagi sa iyong puso, papalakpak ka, magpapasalamat sa Panginoon, dakilang Diyos! Amen? Hindi ko man alam ang kalooban ng mga Panginoon. Hindi ko man alam ang plano ng mga Panginoon. Pero ang natutunan ko sa mga pastor, sabi ng mga pastor, kapag meron akong problema, meron akong karamdaman, may bagbag na puso, hindi ko alam kung gagaling ako. Hindi ko alam kung magkakaroon ng katugunan. Pero sabi ng mga pastor, pumalakpak ka lang. I just keep trusting in my Lord as I walk along. Magpuri ka lang, maghindak ka. Hindi mo malayan, bigyan ka ng kapayapaan sa puso para mga Panginoon. Yung natatakot ka, nanginginig ka na walang maitulong na maganda sa iyong buhay, palakasin ka ng mga Panginoon. Maya-maya kung ano yung prayer mo, may gagamitin ng mga Panginoon. Kakatok sa iyong tahanan, ginamit ng mga Panginoon, i-provide ay yung pangailangan. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Ano sabi ng beloved daughter natin, beloved ordained preacher? Sino sa ating mga minamahal, noong 2025, nag-worry siya? Sabi niya, mga Panginoon, bukas na yung due date. Wala akong pambayad ngayon, kulang ang koleksyon. Sahod ko hindi sapat. Nawo-worry ako. Pero nung araw na yan, nagulat ka, nakapagbayad ka naman. Ang sabi ng mga Panginoon, ang mga Panginoon pag kumilos, laging on time. Palakpakan natin ng mga Panginoon. Hindi uli ang Diyos, amen? Hindi nahuli ang Diyos. Kapag ka ang mga Panginoon, sabi nga, kung yung mga nagbabas sa ating mga pastor, sabi nila, mga minamahal, ganito yung mga pastor, bakit sila nagsilitaw nung wala ng mga pastor? Amen? Sa matanong buhay ng mga pastor, wala. Pero ang tinitingnan nila, yung mga bagay na ikinukupira sa mga iba, pero hindi nila nakita yung pagkilos ng mga Panginoon sa buhay natin mga pastor. Kung hindi totoo na alagad ng Diyos, sino sa atin ang magpatutuong gagaling sa karamdaman? Sino sa atin yung kapag sumunod ka, pag nagpuri pala ako, hindi ako makahinga? Sabi ng ating kapatid nung overnight na beloved sister, sabi niya nung nakasakit ako, hindi ako makahinga, naalala ko ang turo ng mga pastor. Magpuri, magsumayaw. Sabi, ikasamo, demonyo na hindi pa kami, sound! In Jesus' name. Kung hindi totoo, ang turo na yan, hindi dapat, wala na yung kapatid natin yung magtotoo. Yung anyo abang likod, nang ako mo binamahal, hindi rin makahinga. Sabi ko, patuto ko, October 12, 15, ako dumura, may bagay ng dugo mo binamahal. Buong Oktubre, napakabigat ng aking katawan, hindi ako makapag-drive, hindi ako makabuhat ng yung mini-size na timba mo binamahal. Hindi ko kaya, buong buwan ng Nobyembre mo binamahal, anxiety mo binamahal. Hindi ako makatulong mahimbing mo binamahal, ang sakit ko rito mo binamahal. Pero yung araw na yun, yung araw-araw mo binamahal, na pinaharapan ako ng kaaway, ang lagi kong naisip, sabi ng mga pastor, sabi ng beloved na pastor, lumuhod kang lalo, magsumamo ka, dumaing ka, dahil ang Diyos natutuwa kapag ang mga tao nagtitiwala sa Kanya. Magpuri, sa habang ng mga Panginoon, nagpapasalamat ako sa Diyos, na matatapos ang tao ito mga minamahal, nandito ako sa harapan, kinahabagan ng Panginoon, hallelujah! Inilampas ng mga Panginoon sa gayong anxiety, hindi biro ang may stress mga minamahal, hindi biro ang tamaan ka ng anxiety mga minamahal. Pero alam nyo mga minamahal, ang tinuro ng mga Panginoon, mag-daily devotion ka, basahin mo ang Biblia. Alam nyo yung bawat nabubuklat ko mga minamahal, patungkol mga minamahal sa salita ng mga Panginoon na yung demonyo. Nagulat during their ministry mga minamahal, last verse na lamang po mga minamahal, o last 2 verses lang po ang susunod dito mga minamahal. Sa kapitulo ating beloved ordained preacher, aking i-share mga minamahal bago matapos ang taon ito mga minamahal. Nung ako nagbabasa mga minamahal, salita ng Panginoon, lahat ng aking nabasa ay yung sa pangangaral ng mga Panginoon Jesus. Ang mga Panginoon Jesus, pag nangangaral, may idinadala sa kanyang lumpo. Pag ang lumpo, sabi, ikaw ba'y nananampalataya na kita'y aking mapapagaling, mapapalakad? Sumasampalay yung lumpo, sabi niya, upo Panginoon, upo Guro. Ngayon, bumangon ka, maglakad, sabi ng mga Panginoon. Babangon yung lumpo,
Lalakas yung kanyang tuhod, makakalakad, magpupuri sa mga Panginoon. Sabi ng Panginoon, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. May dinala na bulag. Ang sabi ng Panginoon, kinas out ng Panginoon yung demonyo ng bulag. Nang lumayas ang espiritu, nakakita yung bulag. May dinalang pipi. Pinalayas ng Panginoon yung demonyo ng pipi, nakapagsalita yung pipi. Yung tuyo ang katawan, baluktot mga minamahal na 18 taon na sa Jerusalem, na hindi maunat-unat. Kahit yung mga Sanhedrin doon, Saduceo, kahit anong gawa nila, pagsunod sa batas ni Moses, walang kagalingan. Pero nung kinasaw ng Panginoon ang demonyo nagpapahirap, nakaunat ng katawan, yung babae na 18 taon na, pinagaling. Kaya palang malapastor, ang malapastor, sabi niya, mga minamahal, ipatong niyo yung mga ulo sa inyong, ay kanang kamay sa iyong ulo. Ikasaw natin, demonyo ng karamdaman, demonyo ng ulcer, demonyo ng kidney trouble, demonyo ng sakit sa utak, sakit sa puso. Bakit sabi ng mga pastor, demonyo yung mga karamdaman? Yung pala, hindi lang cause pala mga minamahal ng karamdaman ay dahil sa virus, infection, at bacteria. Noong panahon mga minamahal, hindi kinailangan ng Diyos ng mga Panginoon ng mga advanced technology mga minamahal para magpagaling ng mga medisina. Dahil alam ng Panginoong Jesucristo na ang pinaka nagbibigay ng karamdaman ay ang mga demonyo. Once na napalayas ang demonyo sa katawan ng tao, gagaling ka sa iyong karamdaman. Kaya ang mga pastor lagi nag-ayuno, lagi napupuri, amen? Lagi nananalangin. Kaya hindi kailanman natakot ang mga pastor sa karamdaman. Maging yung mga apostoles, hindi sila natakot sa karamdaman. Amen? Para sa kanila, hindi malaking katatakutan ang karamdaman nung araw. Dahil ang pinakamatinding kalaban nila sa pangalawang kaligtasan ay ang pagbugot ng ulo sa kanila, ang pagbibilanggo sa kanila, ang pagbato sa kanila hanggang sila'y mamatay. Pero yung mga karamdaman, sisiw lang sa kanila. Pero sa ating panahon, meron na ba sa ating ibinilanggo dahil sa pagpupuri sa mga Panginoon? Sa ating panahon, may pinagutan na ba ng ulo sa atin? Na naglingkod at nangangaras sa mga Panginoon? May kalayaan na tayo ngayon, mga minamahal. Anong bang karamdaman ka meron ngayon na inaakala mong 2025, hindi ka nasagot ng mga Panginoon, hindi ka pinagaling? Tanda mo, hindi malaking issue ang karamdaman nung araw. Hanggang ngayon, hindi malaking issue yan sa mga pastor. Dahil alam nila na kapag ikaw magpuri, manampalataya sa mga Panginoon, kapag lumayas ang demonyo ng karamdaman, gagaling ka sa pangalan ni Jesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ating basahin, mga minamahal, dito po mga minamahal, sa Korinto, ang kabanatay 5, ang talatay 17, ating pong basahin. Ikalawang Korinto 5:17. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Ikalawang Korinto, Kapitulo 5, ang talata po ay 17, ganun pong sinasabi. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang, at ang mga dating mga bagay nagsilipas na, narito, sila ay pawang naging mga bago. Okay, isunod na po natin, amen, mga minamahal. Isunod na po natin, mga minamahal, Jeremiah 33 at talatay 3. Amen, ang ating huling talata. Maganda po ating po beloved mga awit. Ating pong huling talata, mga minamahal, Jeremiah 33 at talatay 3. Dito po sa aklat ng Jeremiah, Kapitulo 33, talatay 3, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangalalaman. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi rito mga minamahal sa Ikalawang Korinto 5:17, kaya kung ang sino man ay nasa kay Kristo, siya ay isang bagong nilalang. Ang mga bagay na nakaraan ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Mga minamahal, ibig sabihin, ito na ang araw na makapag-start tayong muli. Ito mga minamalang araw na makapag-renew tayo ng ating mga buhay spiritual sa paglingkod sa mga Panginoon. May pagkakataon tayong matransform natin, mga minamahal, ang ating mga paniniwala. Kung ano man ang naging bagay na hindi natin nagawa sa taong 2025, siguraduhin natin magawa natin sa taong ito, mga minamahal. Dahil sabi nga ng huli nating binasa, tandaan natin ang mahal na Panginoon kapag tayo ay magtitiwala, sagana ang Diyos. Ano sabi ng Jeremiah 29 verse 11, mga minamahal? Sapagkat nalalaman ng Diyos ang kanyang plano sa bawat isa atin. Plano hindi tungkol sa kapahamakan, kundi plano ng kasaganahan ng pagpapala. Palakpakan natin ating mga Panginoon, tayo umawit sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord, amen.
majesty. Let all the earth rejoice. All the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God! Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. And age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The God that dwelt in Christ, and full is weak and denied, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God! Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Name above all names, you are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Your name above all names, you are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Mga minamahal, isipin natin kung gaano kadakilang ating dakilang Diyos sa ating buhay, na siya'y gumawa ng paraan, mga minamahal, upang tayo'y mga ligtas, magtamo ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Ano kung wala tayong mga panghanda, mga minamahal? Kahit salat tayo sa pinansyal, mga minamahal, busog naman tayo sa presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Walang mahalaga sa buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal, kundi ang maramdaman ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Kayamanan sa lapi, walang saysay yan sa buhay ng isang tao, mga minamahal. Makamtan man natin buong kayamanan ng sanlibutan, kung mapahamang man naman ang ating buhay, wala rin mangyayari, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, maging matalino ang bawat isa, mga minamahal. Huwag tayong magpakayaman sa sanlibutan ito, kundi magpakayaman tayo sa mahal na Panginoon. How great is our God! Sing with me, how great is our God! And all will see how great
dakilakan, aming Diyos. Dakilakan, aming Diyos. Lahat na mamangha, dakilakan, aming Diyos. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, YouTube channel, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hindi dapat natin mga minamahal paghandaan ang pagsalubong sa bagong taon. Ang ating pinaghahandaan ay ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ng banal na kasulatan, humanda ka sa pagsalubong sa iyong Diyos. Sa mahal na Panginoon natin tayo maghanda. Bakit mga minamahal? Kapag ginagawa natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kahit tuyo lang ang nakahanda sa lamesa, kahit kaning lamig ang nandyan nakahanda sa lamesa, kung pinaghahandaan natin mga minamahal ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, yung tuyo na nandyan, yung kaning lamig na nandyan, mapapalitan yan ng masasarap na pagkain. Dahil ang mahal na Panginoon ay Diyos na mapagbiyaya. Kailangan natin ng kaligtasan mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay ang pananampalataya. Sampalataya po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Na siya'y Diyos, mga minamahal, na nagkatawang tao bumaba sa lupa, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Penso Kristo. Walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng lahat, mga minamahal, kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Penso Kristo. Hindi sa pangalan ni Juan, ni Maria, o ng sino paman, kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Penso Kristo. At tatanggapin natin, mga minamahal, ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung regalo, yung kaligtasan na libre na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, walang bayad, mga minamahal. Maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Tayong lahat nilikha ng Panginoon, subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po'y ating mararanasan, mga minamahal. Kung ating napanood, nakasubaybay tayo, mga minamahal, mula pa kanina hanggang sa mga oras na ito, habang umaawit ating mga minamahal, mga beloved choir, ang lahat ay nangapuspos ng Santong Espiritu. Ang iba po ay umiiyak sa kagalakan. Ang iba ay nanginginig na parang kinuryente ng bultahe. Ang iba po, mga minamahal, nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po'y ating mararanasan kung tayo maglilingkod hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ipikit po natin ang ating mga mata, itaas po natin ang ating mga kamay, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong manalangin, dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Penso Kristo sa unang dalangin po.
ng aming pong dearly beloved Normal Evangelist Pastor Walde Estrada Almeda. Maraming salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na yung binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo. Kahabagan mo po sila, Malapinoon. Iligtas mo po sila sa punang kalimang sa buhay at patuloy silang panghawakan, ingatan hanggang sa iyong muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, gawa at katotohanan. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal pa Isu Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeda, maraming pong salamat sa kabutihan mo sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Sa lahat, Malapinoon, mga pagpapala, mga biyaya, maging sa mga pagsubok, problema dumarating sa aming buhay, maging sa mga pagpapala na darating pa, ay amin na pong pinapasalamat, Malapinoon. Maraming pong salamat sa buong taon ng 2025 na kami patuloy mong iningatan sa punang aming mga mahal sa buhay, sa kalakasan, kalusugan na aming physical katawan, sa kapayapaan, kagalakan sa aming puso't isipan, Malapinoon. Maraming pong salamat sa lahat ng biyaya mo, Malapinoon. Aming sinasamo, Malapinoon, patuloy kaming panghawakan hanggang sa muling pagbabalik. Dagdagan mo aming pagtitiis, dagdagan mo aming pananampalataya. Palakarin mo kami ayon sa iyong kalooban, Malapinoon. Tulungan mo po kami na aming maganap masunod ang iyong banal na kalooban sa ganang amin hindi po namin kaya. Gawin mo kami matatag, Malapinoon, sa lahat ng mga problema, pagsubok na dumarating sa aming buhay. Hallelujah. Patuloy kaming lingapin, Malapinoon. Patuloy mo kami, Malapinoon. Hallelujah. Ingatan sa lahat na gawa ng kaaway. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong, mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Sambitin po natin lahat, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, mga arthritis, diabetes, cancer, leukemia, demonyo ng pag-aalinlangan, panlalamig, panlulupaypay, paghihina. Cast out in the mighty name of Jesus, demonyo ng kahirapan. Hallelujah! Sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, liver cancer. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po manang palakpakan ng malakas ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit. Ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po'y tumalon 3 times. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, thank you so much, dear Jesus. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved Brother Deo Rodriguez. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinapunta sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako po yung nagpapabot, hallelujah, ng doble paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin nalala mga turot aral ng ating beloved Evangelist Pastor Walde Estrada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Linus Almeda. Ako rin po yung bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor Walde Estrada Almeda. At ganoon din, hallelujah, sa mga manggagawa, sa pangunguna po sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, at maging sa kanilang pamahal na anak, kay Ate Vice Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders sa kapiling po natin, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat minamahal. Hallelujah. Happy New Year po minamahal, hallelujah. Sa ating lahat minamahal, lubos po tayong pinagpala ng dakilang Diyos. Amen, praise the Lord, hallelujah. At nga minamahal, tayo po dadako na po sa mga mahalagang announcement. Hallelujah, laging pinagbibilin po sa ating minamahal na wag kalimutan laging dumalo 3 times a week sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Lagi po tayong dumalo minamahal, lalo na po sa panibagong taon minamahal, lalo natin pagsumikapan minamahal, hallelujah. Talagang makadalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ito'y laging bilin ng man of God minamahal na talagang iniutos sa atin minamahal. Talagang tayo lubos sa pagpapalain dito minamahal. At huwag din laging kalimutan minamahal, laging humayo, saan tayo mapunta minamahal. Ating mga minamahal na kapatid, talagang lalo na kung ito malapit sa ating minamahal, puntahan natin sa ating mga trabaho minamahal, hallelujah. Panibagong taon na minamahal, ating bungahin yung ating mga nasa paligid ng ating pinagtatrabahuan minamahal, maging ating sa lugar minamahal.
talagang wag nating kalimutan, minamahal, na talagang sila man din ay talagang nangangailangan ng kaligtasan. Kaya wag nating ipagkait, minamahal, tayo mag-share, i-share ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Malay natin, minamahal, isa sa mga nandyan sa tabi natin, minamahal, sa ating mga pinagtatrabahuan, sa ating lugar, ay pinili pala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At maging sa ating mga minamahal na kababayan, hallelujah, sa mga kaindakang lugar ng bansa, minamahal, dumalo na po, minamahal. Hindi, pinangako ang bukas, ngayon ang kaligtasan. Kaya inyo na pong tanggapin ang pinakamamahal na Panginoon, inyong hanapin ang malapit na gawain sa inyo. Sa lahat sa buong bansa, meron na pong gawain ng pinakamamahal na Panginoon dyan, ng Jesus Miracle Crusade. Kaya, dumalo na po kayo, minamahal, tanggapin yung pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at dahalin ninyo, mabuhay, minamahal, at patuloy maglingkod, minamahal. Malapit na po magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating lugar, minamahal, dito po sa dako ng San Carlos, minamahal, dito sa San Carlos City, Pangasinan. Kung malapit kayo dito, minamahal, nagdadaos po ng regular banal na gawain dito, minamahal. Dito po sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Kaya dumalo po kayo dito, minamahal. Nagdadaos po ng banal na gawain. Ang schedule po, ang ating general worship ay every Sunday, minamahal, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday. At ang ating midweek service, minamahal, ay tuwing Miyerkules, every Wednesday, alauna po hanggang alas 5:30 ng hapon. Yan po ang ating midweek service. Ang ating overnight prayer naman po ay every Friday. At tayo nagdadaos ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Every Friday po yan. At talagang huwag natin kalimutan, dumalo lagi dyan, minamahal. Lalo na po sa ating mga minamahal na kapatiran, sabi ng ating beloved pastor, ang katumbas niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Tunay na grabing pagpapala yan, nagbumula sa ating pinakamamahal Panginoon. Kaya laging dumalo, minamahal. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na nais, wag na wag palang kalimutan, minamahal, hallelujah, na suportahan po yung ating radio at TV program. At talagang ating daan yung 10 piso, 5 piso, upang suportahan niya, minamahal, sapagkat yan ay nagagamit talaga, minamahal. Maraming at sa ating mga mahal na kapatid na talagang dyan naligtas. Tunay pagpapalain din natin mga minamahal na kababayan. At huwag din natin kalimutan, minamahal, manood sa ating TV program sa PTV 8, minamahal, every Saturday. Alas 10:30 ng gabi ng Sabado, minamahal, hanggang alas 12 ng hating gabi ng Sabado, minamahal. Kaya lagi po tayo manood dyan, minamahal. Ang nangaral po dyan, ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeda, at ganoon din ating beloved Honorable Assistant Pastor Linus Almeda. Tayo lubos sa pinagpala, minamahal, atin talagang panoorin talaga, minamahal, upang lagi nating masariwa ang pangaral ng mga ating mga magulang, minamahal. Talagang umaging sa ating mga anak at hindi panood sa kanila, minamahal, upang kailan makita kung gaano tayo lubos sa pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na nais maliwanagan, mga bagay-bagay, may katanungan, pwede pong lumapit ang ating mga beloved sisters sa ating beloved sisters information. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, the same thing, na may katanungan din, nais malinawan din, pwede pong lumapit sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nir Manuel. Dito po sa may preacher's area, minamahal. At ganoon din pa, minamahal, huwag kalimutan, may lay hands po right after ng closing prayer. At beloved ate, any additional po sa mga announcement po? Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Mamaya po, minamahal, dagdag announcement na rin po, minamahal. Mag-ingat po tayo, minamahal, dahil mamaya talagang nagkakaroon ng mga selebrasyon para sa ating bagong taon, minamahal. Mag-ingat, minamahal, sa mga paputok. Mas maigi na ang magpuri sa Diyos kaysa magpaputok, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yung paputok, minamahal, pag pinaputok natin, gastos, nakakadisgrasya pa. Pero yung ating papuputokin, yung pagpupuri sa Diyos, pagpapalain pa tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po dadako na po, minamahal, sa ating closing prayer. At atin na po binibigyan po pagkakaroon sa ating beloved elder, beloved brother Saldi Di Guzman. Amen, praise the Lord.